oh, sa paglalaba, sa gawaing bahay, sa pag-aasikaso ng negosyo, mga minamahal, ng kanilang mga hayupan, ng kanilang mga tindahan, mga minamahal, subalit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, ibinigay sa atin ang oras na yan para sa atin, mga minamahal, amen. Subalit ngayon ay oras po, ito ang araw ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinasabi po mga minamahal, aklat po ng Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung iyong namamalas na nalalapit na ang araw. Mga minamahal, amen? Na huwag po nating pababayaan ang ating pagkakatipon, mga minamahal, amen? Na bagamat sa iba sa atin, mga minamahal, ay talagang pagod na pagod. Sinasabi ng banal na kasulatan, amen, ginawa na po natin yung para sa atin. Ngayon naman ay gawin naman natin ang ating tungkulin, ang para sa ating pong pinakamamahal Diyos. Amen. Lalong-lalo na at nalalapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na lalo po tayong magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Aklat po ng awit 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Isang mabuting bagay, mga minamahal, ang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat mga minamahal, sa kabutihan na ginawa sa atin na ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, ano ang aking ibabayad sa kagandahang loob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon? Wala po tayong maibabayad, mga minamahal, amen? Hindi kayang tumbasan, mga minamahal, ipunin man natin lahat ng kayamanan sa buong mundo, ay hindi pa rin sapat upang bayaran, mga minamahal, amen, ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Kaya sinasabi po, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Kaya sa ating pagpapasalamat, mga minamahal, tayo po ay laging dadalo sa banal na gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At tayo po ay aawit ng mga papuring awitin para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit sinasabi ng aklat ng awit 101:2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Lagi tayong magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Binigyan tayo, mga minamahal, ng kumpletong sangkap ng ating physical na pangatawan, mga labi, mga minamahal, mga bibig na ating gagamitin upang umawit ng mga papuring awitin, mga kamay upang ating ipalakpak para po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating katawan, gamitin po natin sa pag-indak, mga minamahal, sa pagsayaw ng mga makalangit na sayaw, yung ating mga paa, sa pag-indak o pagtalon, mga minamahal. Amen? Sinasabi po, mga minamahal, lahat ng mga bagay na may hininga, pupurihin ang Panginoon. Amen? Lahat tayo po, mga minamahal, wala pong exempted, mga minamahal. At nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating pagpupuri kailangan maingay na may kagalakan, mga minamahal. Amen? Huwag po tayong ayaw ng mahal na Panginoon ng tahimik na pagpupuri. Nais ng ating dakilang Diyos talagang bigay tudo, mga minamahal. Amen? Ibigay natin lahat. Sabi nga po, pupurihin natin ating pinakamamahal na Panginoon ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Ating pupurihin ang mahal na Panginoon ng ating buong lakas. Sapagkat sa ating pagpupuri, nananahan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kapag lagi tayo nagpupuri, mga minamahal, lagi nating kasama ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi nating mararamdaman ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating laging inaasam-asam sa tuwina na sa tuwi tayo ay nagkakasama-sama. Amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Amen? Tayo po'y tumayo. Ating pong itaas dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin ang patnubay at paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po'y samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wel Estrada Almeida, kami po ay napupuring nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Kami po umalapay, Jesus,
ay nagsusumamo, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wel Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabayan pa pong kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang pong buong sangbahayan. Langisan mo po, o mahal na Panginoon Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo na iahayag ng mga pinagpalang mga anak sa mga pinagpalang papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula sa kupunan po ng Beloved Children's Choir and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa aming pagbibigay, aming kasampung bahagi tandog, lusin ng pagpapala, higit sa lahat, umala pa Jesus, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw nito at sa aming po mga minamahal na kapatid, naglalakbay po patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, o mahal na Panginoon Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kami lahat, mahal na Panginoon Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amin sama-samang sinasuway, pinalalayas lahat ng mga uri ng adlang, cast out in the mighty name of our dear Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong ibinibigay, buong pagkakataon, sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong mga joyful song. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, sa ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo dumako sa ating pagpupuri sa ating pinakamahal, this Pastor Valdez Estrada Almeida, sa mga hindi malilimot ng turo at mga aral na ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, and to their beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, katuwang kanilang beloved doctor at divine steer, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamal pensus at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapabot na magpalang gabi sa ating lahat. At sa oras ito, tayo ay magpupuri sa ating pinakamamal pensus sa mga joyful songs. At tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Ikaw lumikha ng lahat sa mundo, ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao, ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo kaligtasan ko. Nais mong ika'y mabilat sa kahihiyan, tinanggap mo ang iyong kamatayan, tiniis mo ang kirot at mga latay sa katawan. Sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin.
sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo iyong kaisa-isang anak upang matamo kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilat sa kahihiyan. Tinanggap mong iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at mga latay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matambong kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilat sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at mga latay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, Jesus. What a wonderful way
to teach us how to say thank you. But there is Jesus, while the sun's so bright, skies are blue, and all the birds say praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. But there is Jesus, what a beautiful day, beautiful time to say thank you so much. But there is Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, while the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord, hallelujah. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tang si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tang si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tang si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus, oh come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, this will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up to thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, this will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Praise the Lord. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Aking kahinaan, o palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang Manila.
Praise the Lord. Hallelujah. Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo. Just a closer walk with you. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. I weep but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Ready, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. When my feeble life is old, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee. Worthy Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Give it to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shalt thou hear in the morning. O Lord, in the morning will I direct my prayer unto thee, and we look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. But there is, Lord, in the morning will I direct my prayer unto thee, and we look up. Come, let us worship and bow down.
Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Praise the Lord, hallelujah. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Rub up all the shattered dreams of your life, and at the feet of Jesus lay them down. Give them all to Jesus. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang ang pangarap mo'y walang katuparan, ilagak mo kay Kristong paanan. Kay Jesus ilagang ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang nabigong pangarap, pusong masal. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagang lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Kung ang buhay mo ay puno ng problema, at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo Siya, mahal ka niya. Praise the Lord! Kung sa pagsubok ikaw ay apong-apong, pagod ang puso, isip ay litong-litong, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka.
landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mo isipin, wala nang pag-asa, sa Diyos na buhay, lumapit ka. Bakit? Sagot sa suliranin, ilong ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Bakit siya ang tanging sagot sa suliranin, ilong ng landas mo madilim. Maniwala ka at maniwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then you'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than God or think can say. And with the dawn of each new day, I just gotta say, I love Him more.
di content. With the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day's love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, and only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can say. With the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day's love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up and down, only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can say. With the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can say. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. Oh, born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, it's all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko punon sila. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayo pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y punon sila. Sa'yo ko ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw
magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Buhay ko. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord. Sometimes I remember how I used to be a living sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but I never have a tear until they opened up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Glory, hallelujah. Jesus got a hold of my heart, into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but I never have a tear until they open up, let Jesus in. And now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Glory, hallelujah. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, lot of things of mine, they thought they have a peace of mind, but I never have a tear till they open up and let Jesus in. No, I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and
life and you won't let me go. Oh, once my life is easy, the things satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Kahit saan man akong pumunta, ako ay lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan man ako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan iyong luklukan, kung daigdig man iyong tutungan sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Praise the Lord! Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan iyong luklukan, buong daigdig man iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko.
At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at gabi yung kukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang bubuhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami yung kukunin na. At amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. You've been good, we praise your name. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. You've been good, we praise your name. And when it's single where you brought me from, how you led me all the way. When it's single where I could have been, I just got to stop and say, but there was Jesus, you are so good to us. There was Jesus, you are so good to us. There was Jesus, you are so good to us. You've been good, we praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trials each day. It's me a good place in everything. I give thanks unto thy name. There was Jesus, you are so good to us. There was Jesus, you are so good to us. There was Jesus, you are so good to us. You've been good, we praise your name. Do you know who Jesus is? The man from Galilee. He made a leg to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in me. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. We'll try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? The man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. I'll try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He is the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. Well, try Jesus, my Lord and my God. Created me at clean heart, oh God. And when you were right spirit within me,
me a clean heart, oh God, and renew your right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew your right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew your right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Create in me a clean heart, O God, and renew your right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa aking nalighain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa aking nalighain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo kong aalisin ang Espiritu mo na paghariin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin ang Espiritu mo na paghariin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin ang Espiritu mo na paghariin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa aking nalighain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa aking nalighain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo kong aalisin ang Espiritu mo na paghariin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin ang Espiritu mo na paghariin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. I'll never forget what you've done for me. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I never forget. Glory, hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you
never failed me yet. I never forget. When I cried, you answered me, and by your stripes you healed my disease. I must confess, my whole life you have blessed. I'll never forget. Praise the Lord. I'll never forget what you've done for me. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. When it was on Calvary, oh my Jericho, all of my Red Sea, you meet my every need. Oh Lord, I do believe. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. Always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. I'll never forget what you did for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. Happy, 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 happy in the Lord. Oh, praise God, Christian, believe in His ways. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. Glory. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river when I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Isn't He wonderful, wonderful? Glory, hallelujah. Isn't there's Jesus, my good Lord, wonderful. I have seen, ears I've heard, it's recorded in God's word. Isn't there's Jesus, my good Lord, wonderful. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there's Jesus, my good Lord, wonderful. I shall sing, as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Said yan, kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos,
ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Praise the Lord! Ang pag-ibig mo, hinaramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin, O ito, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y hinaramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit Ikaw ay sambahin, sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Okay, sarap umawit, awitin makalangit, puso mo'y umiilag sa tuwa, sa galang ligaya. Magkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihit sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong ngiti, na hindi kayang tumpasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit kayo masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Okay, sarap ang awit, awiting makalangit, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong ngiti, na hindi kayang tumasan. Ang mga awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit nga'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong hati, na hindi kayang tumasan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit ngayon
at masaya magmula na si Jesus ay makilala. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lang ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko matutupad, walang simang halalang. Ito'y seryang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa langitan at di sa pangarap. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng lahi kay Jesu Kristo, ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan may di ako mangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad, walang simang hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa langitan at di sa pangarap lang. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kailapit na mangyari bago maging uli. Di siya ayaw tanggapin at sa araw ngayon siya'y makapiling. Sa araw ngayon tingnan mo ang langit na kaganda, masdan mo naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw, siya'y sisingat magpakailanman. Sa araw ngayon tingnan mo ang langit na kaganda, masdan mo at naroon siya. Liwanag niya tanglaw sa ating buhay, siya'y sisikat magpakailanman. Praise the Lord! Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata.
malapit na mangyari bago mo maging uli. Siya ay iyong tanggapin at sa araw niyo siyong makapiling. Sa araw niyo tingin mo ang langit nagiganda. Liwanag niya'y tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nagiganda. Basta mo naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost was poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is gone, today as the prophet Joel said he would do, it will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew on Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Praising the Lord, we're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again. Praising the Lord, we're together again. Praising the Lord, we're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again. Praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa with siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapalam. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon.
so very soon. For the Lord is my tower, and He gives me a power to turn down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness, and then it might be. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Glory! Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there and at home beyond the sky. Such singing you will hear never heard by more than me. In big glory you say to declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. Going to meet you and greet you over there and at home beyond the sky. Such singing you will hear never heard by more than me. In the glory you said to declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we're all growing up, we're all growing up, we're all growing up in the first resurrection. We're all growing up, we're all growing up, we're all growing up, so praise the Lord. We're all growing up, we're all growing up, we're all growing up in the first resurrection. We're all growing up, we're all growing up, we're all growing up, so praise the Lord. That we come from the east, that we come from the west, that we come from the north, that we come from the south. We're all growing up, we're all growing up, we're all growing up, so praise the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Victory is victory. Hallelujah, you preach Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. Victory is victory. Hallelujah, you're free. Glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power,
power, wonder-working power, precious blood of the Lamb. There is power, glory, hallelujah. In the blood of the Lamb, there is power, power, wonder-working power, in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Yeah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, now then, He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, I can feel it all over me. Oh, God's not dead. He is alive, God's not dead. Glory, hallelujah. He is alive, I can feel it all over me. I can feel Him in my hands, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel it all over me. Oh, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, I can feel it all over me. I can feel Him in my hands, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel it all over me. O di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. May kasiyahan, maya-maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan, purong ito malalakaran. Mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya-maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan, purong ito malalakaran. Mga luha ay papalitan ng kagalakan. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, pero pa rin silang awi. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Huwag puri, pagpuri, pagpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso,
lubog na pati, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak na pati, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. That's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people around standing, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 glory, hallelujah. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people around standing, that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 Bubbling in my soul, it's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people around standing, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house. Oh, God, Lord, we bring sacrifice of praise to the Lord, and we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Everybody should praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal pang sus. Hallelujah! Dito na nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na ali lamang para sa ating pinakamamahal pang sus. At tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga malumanin na awitin, mga solemn songs. At habang naghahanda, habang ating hinihintay ang ating beloved soul leader, ating beloved brother General Braganza, aking hinihiling na tayong lahat ay muli sama-sama manalangin upang tayo samahan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan. Aming pinakamamahal na Jesus, maraming salamat sa pagpapala na pinagkala mo sa amin muli. Sa gabi ito, sama-sama ka namin mapapurihan, malulhati at pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat. Aming pinakamamahal na sa pag-ingat mo sa amin. Kami ipinarating ng malatigtas sa dago ito, tagling kalakas ng kasugan ng kaisa-isang buhay na nagagaling sa iyo. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, so nang dalangin ng aming beloved pastor, Valdez Radal Medo, kaming lahat. Sa mga oras nito ay nagpapakumbaba, lumalapit sa ipaanan, nagsusumawat, nagsisisisang kami na sumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita, sa gawa, sa aming makarumihan. Patawarin mo kami, hugasan kami ng ibal negosyo mag sa krus ng Kalbar, aming dinadalan, patuloy kalakas sa kasugan, aming dear beloved pastor, Valdez Radal Medo, patuloy sila pagpalay sa aming sagawang panunambahan, pagpupuri sa gabi ito, sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, mga malumanin awitin. Minsanan pa aming hinihiling yung paggabay, aming pinakamamahal pasamaan mo kami lang isan, ang mga papuring awitin namin ialis sa iyo, kasangapanin mo at gamitin, bagsilbi dala espiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan, ang pagdalo ng mga anak. Sa gabi ito,
Hallelujah, kumilos ka sa kalagitnaan, ibus mo sa amin ang iyong napakatamis at bala presensya aming kailangan na kailangan sa dalangin ng beloved pastor, all this trial Almeida. Minsan pa aming dadalangin sa aming kapatiran, naghanda pa lamang sa mga oras ito kung mag-provide, kanilang gagamitin pang masayasakyan, pag-ingatan mo ang iyong mga anak para tingin ng malulhati ligtas sa iyong balalagawain, Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa iyong bahing dagat. Pagpalaan mo kami, samahan mo kami, dakilang kapangyarihan sa madalang beloved pastor, will this trial Almeida, amin ang langit na katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalaya sila, talisin sa way lahat. Mademonyo garong kaaway, mga balakid sa pagpupuri, lumayos ka sa paskaso in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpas tayo, pangunahan ng ating beloved elder. Praise the Lord. Okay, Obchi. Tayo po magpatuloy mga minamahal sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great, there is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great, there is no one like you, no one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa'yong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, sa'yo ang luwalhati, karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay
sa'yo lamang dakila ka. Sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailan naman sa'yo ay di mabibitaw. Sa buhay kong ito ang siyang tanglang. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa'yo ay di mabibitaw. Sa buhay kong ito ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ito ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa'yo ay di mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat
sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan kong iyon. At kailanman sa'yo ay di mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglang. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan kong iyon. At kailanman sa'yo ay di mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan kong iyon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglang. Para bang di mo na kaya at kay dami mo problema. Para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata. Di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema. Para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata. Di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema. Para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata.
Di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo mahihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo mahihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo mahihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Ibabagon ka niyang muli kung ikaw ay magkamali. Itatayo ka niya sa tuwing nadarapa. Malayo na ang iyong narating, wala nang balikang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y natakot sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo.
Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Higit ang kahabagan mo, higit ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandali, isip mo gulong-gulong, kaibigan. Nais kong iyong malaman, may Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan maibsan. Hanggang ngayon hindi ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan, kay Jesus, makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Humakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayagin ang
nais ni Jesus, ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Kapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandali isip mo'y gulong-gulo. Kaibigan, nais kong iyong malaman, may Diyos na pwede mong malapitan. Kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan, kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ang linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan
kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kabagan mo ako, patawad, Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko ilan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y gamitin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Jesus, kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kabagan mo ako, patawad, oh Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita, oh kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kahabagan mo ako, patawad, oh Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko ilan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y gamitin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo.
Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang maitatago sa'yo. Oh Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y lan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y gamitin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. The love of God surrounds me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices in you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me. And even though the whole world turns back for me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross on Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let
love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced God really loves me. And even though the whole world turned their backs on me, I know His love will be mine. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me. And even though the whole world turning back to me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me. And even though the whole world turned their back to me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know His love for me. You did not wait for me to draw me to you, but you clothed yourself in frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and now forever grateful to you, and now
forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to Jesus that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but to clothe yourself in humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to Jesus that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to Jesus that you came to seek and save the lost. You are the peace that guides my heart, my help in times of need. You are the hope that leads me on and brings me to my knees. For door I found you waiting, for there I found relief. So with all my heart I worship, and unto you I sing. For you alone deserve all glory, for you alone deserves all praise. Father, we worship and adore you. Father, we love to see your face. Father, we love you as we worship you this day. You are the peace that guards my heart, my help in times of need. You are the hope that leads me on and brings me to my knees. For there I found you waiting, and there I found relief.
For you alone deserve all glory. For you alone deserve all praise. Father, we worship and adore you. Father, we long to see your face. Father, we love you as we worship in this day. For you alone deserve all glory. For you alone deserve all praise. Father, we worship and adore you. Father, we love to see your face. Father, we love you and we worship in this day. Father, we love you as we worship you this day. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid gusto mong makalaya, huwag mong sipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok, ikaw ay upong-upo. Pagod ng puso, isip ay litong-lito. Huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo, madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang suga, tulad ng kahapon. Di mo matanggal, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo, madilim. Magtiwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Pamiyong pinagsama-sama aming Panginoon. Pamiyong ginawa sa paglilingkod. At kami ay narito, umawit ng pagpuri sa iyo. Tuloy na awit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na
aming inawi. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. At kami ay narito, naawit ng papuri sa'yo. Tuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. At kami ay narito, maawit ng papuri sa'yo. Tuloy na ay para lamang sa'yo. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagpasin. Ang pagkakaisip lang sama-sama na magkakapatid. Kahit problema, hindi tayo masaya. Yan ang buhay pagkakaisip. Laging may galas sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Hindi nagigita at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap ang puri, kay sarap ang mawi, sa Diyos nating Ama. Dito niya tayong magkakapatid, upang magkasama-sama. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y mababatian. Hindi nagigita at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Tayo sarap magpuri, tayo sarap magmawi, sa Diyos nating Ama. Dito na tayo magkakapatid, upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga ating pagpasin. Ang pagkakaisa lang sama-sama na magkakapatid. Kahit problema, wala ng pera, di na lang masaya. Hindi lang ang buhay pagkakaisip, ang inalat sa tingnan. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. For the way I am today, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, and light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be a living sin. I tried to look happy and free, but I wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought I had a peace of mind, but I never had a ticket till I looked to see. So I said, Jesus got a hold of my life, but He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, stand up and praise Him if you love my Jesus.
Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. This is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad. This is the night that the Lord has made. This is the night that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad, and be glad. This is the night that the Lord has made. We will rejoice and be glad. This is the night that the Lord has made. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamama ng Panginoon. At yan po natatapos mga minamahal. Ating pong congregational singing, ang pagpupuri, ang pag-aawitan ng mga kalangit na awitin para lamang sa ating dakilang Diyos. At tayo po mga minamahal ko'y susunod, mga minamahal ko sa kasunod na bahagi na ating pong banal na gawain, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo ng ating mga minamahal mga kapatiran. Ngunit bago ang lahat, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sabay-sabay nating palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! At maging synchronize yung ating pong palakpak mga minamahal ko sapagkat talagang maagang pagpapala ng mga Panginoon. Amen? Tayo po mga minamahal ko nakabalik na mga minamahal ko, nag-resume na po ang ating online streaming. Amen. Purihin natin dakilang Diyos, mga minamahal ko. Mas malakas pang palakpak at ipagkaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Maagang pagpapala para sa ating pong Sunday, mga minamahal ko. March 27, 36-year church anniversary. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At ang dobleng paggalang na may lakit na pagmamahal ay kung ipinagkakaloob sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Weldista Dalmeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating mga beloved Mama Dear. Ang kanila pong mga ulirang halimbawa ay nariyan para magsilbing mga minamahal ko, hallelujah, guide, pattern sa atin mga minamahal ko, kung paano natin mga minamahal ko, hallelujah, talagang itong spiritual na lakbayin po natin mga minamahal ko, hallelujah, ang pagiging isang anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, paano tayo, mga minamahal ko, hallelujah, maging ilaw at asin ng sanlibutan ito mga minamahal ko. At ang kanila po mga minamahal, at mga butihing mga anak, mga minamahal ko, hallelujah, ay nariyan. Sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord para ang ating pong banal na iglesia ay makapagpatuloy sa kanya pong pagbimisyon, mga minamahal, at ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa lahat ng kinapal. And ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak at beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed evening ay po pinapaabot sa lahat ng ating beloved elders na ating mga kasama sa ngayon. And of course, sa inyo po aking po may iniibig at ginigiliw ng mga kapatid sa mahal na Panginoon. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ng aklat ng Salmo, ang kabanatay 40, ang talatay 5, mga minamahal ko. Sabi dito, marami o Panginoon kong Diyos ang mga kagilagilalas na mga gawa na iyong ginawa at ang iyong mga pag-iisip sa amin ay hindi malalagay na maayos sa harap mo.
Kung ako'y magpapahayag at sasalitaan ko sila, sila'y higit kaysa mabibilang. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Marami. Talagang, ang sabi nga ng banal na kasulatan, higit pa sila kaysa mabibilang ng ating pong mga minamahal kong mga daliri. Amen? Amen? At kinakailangan lamang natin mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging mga minamahal ko, aware at talagang matuto tayo magbilang ng ating pong mga pagpapala. Napag-usapan natin nung nakaraang Wednesday, mga minamahal ko, na huwag bilangin ang pagpapala ng iba, kundi mga minamahal ko, bilangin natin ang ating pong mga sariling pagpapala sapagkat marami, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At akin na pong pinaghanda ang ating mga beloved brethren na pinagpala po mga minamahal ko, hallelujah, sa gabing ito ng ating pong Friday overnight worship para makapag-testify sa ating mga beloved sisters, mga minamahal ko, hallelujah, maghanda ang beloved Sister Nida Bakuyag, ang ating beloved Sister Jemima Benitez, maganda rin ating beloved Sister Teresita Mabanglo from Baguio Outreach, mga minamahal. Ating beloved Sister Norma Benluan, ating beloved Sister Risa Briones, at sa ating mga beloved brothers, sa mga first five. Maganda ating beloved Brother June Sabangan. Sundan po siya na ating beloved Brother Mario Fernandez, ating beloved Brother Cedric Mabanglo. Likewise from Baguio City Outreach, ang ating beloved Brother Romel Morante at ang ating beloved Brother Jefferson Buklig. At sadyang marami po tayong mga visitors from Baguio Outreach, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sa pong kagalakan sa amin na kayo po'y aming makadaupang palad. Ngayon pong overnight worship, mga minamahal ko. Hallelujah. At formal na po natin buksan ang ating pong testimony portion. Amen? Amen? At maging attentive na po tayo, mga minamahal ko. Hallelujah. At talagang maging masinop ang bawat isa, mga minamahal ko, hallelujah, na makinig, amen, at sa mga magbabahagi ng kanilang mga testimonies, mga minamahal ko, huwag masyadong mahaba, mga minamahal ko, minimum of 5 minutes and maximum of 7 minutes. At doon sa mga nais mag-alay ng mga papuring awitin, kindly makikipag-coordinate po kayo sa ating mga beloved instrumentalist para maihanda po ang piyesa ng inyo pong mga ihandog ng mga papuring awitin. Praise the Lord. At atin na pong tinatawagan ating beloved Sister Nida Bakuyag. Praise God. At sundan po siya, mga minamahal ko na ating beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At ako po'y nagpapabot ng dobling pagbati po sa ating beloved Pastor Waldis Almeda. At atin din pong inaalala ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At mabati po ako sa ating mga beloved workers, ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang ating gabi na po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nandito na naman po ako sa inyong harapan upang ipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat ako rin po mga minamahal ay kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal. Ginamit po ang aking beloved ko pong anak na siya po ay may karamdamang gali sa kanyang buong katawan. Hallelujah. Praise God. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po'y nakakilala at nabautismon sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ang karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, ito po ay pinagaling, nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord! Hallelujah! At alam niyo mga minamahal, ako rin po mga minamahal nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus sapagkat
ako rin po mga minamahal ay dati pong mahina pong aking baga po mga minamahal, ngunit sa patuloy ko pong pagdalo sa banal na gawain ito po, ako rin po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. At kayo din po Hallelujah. mga minamahal, sa mga himala rin po mga minamahal na pinakita ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, 2004 po mga minamahal, nung ako po ay nakunan po mga minamahal. Nag-bleeding po ako mga minamahal ng 1 linggo po mga minamahal. At dyan po mga minamahal, wala po akong ginawa po mga minamahal, kung di nanalangin, nagpuri, at nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na dito po sa gawain ito po, wala pong imposible po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Yung pong pitos po mga minamahal, ito po bulok na po sa aking sinapupunan. Ngunit po, salamat sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay nga na ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, Amen. praise God. Glory to God. At kayo din po Hallelujah. mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa mga biyaya at pagpapala po na pinagkakaloob niya po sa araw-araw po mga minamahal, sa pag-iingat din po mga minamahal. At salamat din po sa mahal na Panginoon sa mga pagpapala po mga minamahal na sa pagbibigay po mga minamahal. Totoo po mga minamahal sapagkat mula nung kami po ay nagtapat sa pagbibigay po mga minamahal, dati po wala po kaming tirahan po mga minamahal. Ngunit kami po pinagpala ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat nung kami po Praise the nagtapat Lord. po mga Hallelujah. minamahal, kami po binayayaan po ng aming sarili naming tahanan. Hallelujah, praise God. Kaya maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na patuloy din po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan pa natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko, sapagkat yan ay para sa malang Panginoon. God bless you, beloved Sister Nida Bakuyag, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At yan po mga minamahal ko, hallelujah, talagang isang halimbawa ng patutuo na talagang brief and concise. Amen? Talagang maiksi, mga minamahal ko, pero malaman na sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah. At maging masinop nawa, mga minamahal ko, mga naglalahad ng kanila pong mga patutuo, sapagkat balik na po tayo sa online streaming. Amen? At ating gawain, banal na gawain, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang natutunghayan na po, mga minamahal ko, ng hindi lamang ng buong Pilipinas, kundi maging sa ibayong dagat, mga minamahal. Kaya purihan natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Atin na pong alam, mga minamahal, kung paano po talagang i-deliver po, mga minamahal ko, yung ating pong mga testimonies, mga minamahal ko. Talagang wag nang paligoy-ligoy pa. Amen? At hanggat maaari, mga minamahal ko, talagang umikot doon, mga minamahal ko, sa kung paano tayo na converte, mga minamahal ko, at yung bagong buhay na ating pong talagang mga minamahal ko, hallelujah, ginugugol ngayon, bagong buhay na tayo po'y nasa mahal na Panginoon na. Amen? Yung conversion po natin at ang new life in Christ na tinatawag, mga minamahal ko, hallelujah, doon iikot talaga yung ating pong mga patutuo. Amen? Plus yung mga himala, mga minamahal ko, mga latest na mga himala ng mga Panginoon na talagang atin po talagang mabanggit, mga minamahal ko, hallelujah, para sa kaluluwalhati ng ating dakilang Diyos. At atin na pong tinatawagan, ating beloved Brother June Sabangan, praise God. At sila po'y sundan na ating beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida, at ganun din po sa mga di malimut-limutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating ordinary preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng papuri at pasalamat.
way back 1992 po, nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, na sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng krusada sa dako ng Luneta, na kung saan po ay ako'y nanggaling sa dambuhalang reliyon na kung saan ang pinapaniwalaan ko doon ay mga santo-santo. Kaya nung ako'y napapunta rito, ganun na lang yung pagtataka ko dahil yung uri ng pagpupuri ay kakaiba talaga sa nakagisnang kong reliyon. Kaya nung ako'y nagtagal, sabi sa akin ng nagdala sa akin dito ng naunang mananampalataya na makinig lang daw ako sa ating beloved pastor at ako'y pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At yun po ay aking sinundan at magabat ako'y nagdadalawang isip pa noon dahil sa mga patutuo nila, sabi ko, hindi ako naniniwala dahil ang alam ko mga descripted lang at mga binabayaran dahil saan ka ba nakakita na sabi ko na gumagaling sila na hindi sila gumagamit ng gamot, sabi ko sa aking sarili, na magabat ang karamdaman nila ay talagang makanser na sabi ko. Kaya nung una talagang ganun na lang yung paniniwala ko hanggat ako'y magabat ganun, talagang ako'y nagpatuloy na nakinig sa pangangaral ng ating beloved pastor at dumalo magabat ang isip ko noon ay hindi pa masyadong tiwala dito sa gawain na ito. Talagang inayaan ko lang, sabi ko, mahal na Panginoon, kung talagang totoo ka sa gawain na yun, sabi ko, na ikaw ay talagang nagbabago ng buhay ng tao, sabi ko, sa akin pa lang, sabi ko, sa akin sarili, sabi ko, baguhin mo rin ako dahil siyempre dahil doon tayo galing ay mga makasanlibutan na gawain, talagang nandyan din sa akin. Ako'y alam po na may Diyos, ngunit ako'y doon sa akin pinanggalingan, talagang ako'y hindi binabago doon. Kaya nung sa pagdalo ko ng naobserbahan ko sa akin sarili na parang unti-unti na akong nawawala ng gana ng tumaya ng luto noon dahil talamak po ako sa pagtaya ng luto. Halos 3 times a week akong tumataya. Talagang yung aking resibo ng luto halos napupuno na yung aking wallet note. Kaya nung sabi ko parang totoo yung gawain na yun dahil ako unti-unti akong binabago na ating pinakamamahal na Panginoon. Mga pag-inom ng alak, nandyan din na ako'y inilalayo ng ating pinakamamahal. Kaya ako'y sabi ko ako'y talagang sabi ko, mahal na Panginoon, talagang ikaw talaga yung nagbabago ng tao. Hindi na ako nagdalawang isip magawa. Medyo matagal bago ako mabautismuhan dahil umabot pa ako ng 6 na buwan bago ko nabautismuhan. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang pinahawakan niya ako, talagang pinakita niya sa akin ang mga himala. Kaya nagtuloy-tuloy na ako sa gawain na to hanggang sa ako'y nagkaroon ng pamilya, hanggang sa ako'y nalamig na sa ating pinakamamahal na Panginoon sa tagal kong paglilingkod dahil sa aking trabaho. Ngunit yun ay hindi hinayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y tuluyang lumayo sa Kanya dahil ako agad ay pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagkasakit ng stroke na high blood na dating hindi ko yun sakit. Nung ang alam ko dahil bigla akong nahilo sa amin, wala lang. Ngunit nung dinala ako sa ospital, doon ko nalaman na antas pala ng BP ko at sabi kaya nahilo dahil sa taas ng BP mo, sabi ko. Kaya nung napaisip sa akin ang aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ko sa aking nagawang kasalanan sa iyo. Pagalingin mo lang ako sa sakit na to, sabi ko. Muli akong magbabalik at paglilingkuran kita muli dahil yung 3 beses kasi noon na bagamat bilin ng ating beloved pastor na dumalaw tayo ng 3 beses, yun po ay binawasan ko. Nagsandi Christian kasi ako noon, kaya siguro yun ang paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat nag-1 linggo na ako doon sa ospital, talagang nandyan na ayaw pa akong palabasin dahil hindi pa raw stable yung aking BP. Ngunit ako'y sabi ko sa doktor na sabi ko, palabasin nyo na ako, Dok, dahil sa bahay na lang po ako magpapagaling, sabi ko sa
doktor, ngunit sabi niya, palalabasin kita, ngunit bibigyan kita ng yung maintenance, mag-maintenance ka na dahil napakataas talaga yung BP mo, bagamat palalabasin kita, hindi stable yan. Sabi niya, inimin mo yan ng 2 beses sa isang araw, sabi niya sa akin, mula umaga hanggang gabi. Ngunit sa patuloy ko na pag-inom mula pang 1 linggo, ako'y hindi hinayan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing inumin ko yung gamot na yon, talagang nandyan na sumasakit ang aking dibdib, nahihirapan akong huminga. Pag nakahiga ako, gusto lang na katiyayaan niyo ako nang nakatagilid ako. Kaya bumalik ako sa doktor, sabi ko, Dok, parang mali yung reseta mo sa akin na gamot. Sabi ko, dahil nahihirapan po akong huminga. Sabi ko sa doktor, pinalitan niya yun, ngunit napaisip sa akin yung pagkukulang ko muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wednesday service nung ako'y bumalik sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko, itong niresita na bago sa akin, hindi ko na ito bibilin. Sabi ko, yung dati kong pagkukulang, sabi ko, ibabalik ko na muli. Sabi ko na dumalo ulit ng 3 beses sa 1 linggo, magamat pinagbawalan niya akong magpuyat na sa ganitong pagpupuyat, bawal kang magpuyat dahil imbis na yan ay tumaas, ayan ay bumaba, lalong tataas yan, sabi niya sa akin. Kaya sabi ko, ikaw lang bahala sa akin. Sabi ko, mahal na Panginoon, total, sabi ko, pag binalik ko ulit yun, sabi ko, alam ko paggagalingin mo ko, wala pang ilang buwan na pagdalo ko muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Inalis ko yung maintenance, hindi ko na yun talaga bili hanggang ngayon. Kahit ako'y nagpupuyat, talagang ako'y nandyan ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang umaantabay sa akin. Kaya ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupulit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat mula sa aking beloved asawa na sa ibang bansa, sa aking mga anak. Kaya ang lahat ng kapulihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin yung dakilang Diyos. God bless you, beloved Brother June Sabangan, for that blessed testimony. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. A blessing if you obey. Amen. Ang sabi ng banal na kasulatan, but a curse if you will not obey the voice of the Lord. Amen. The commandments of the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah. Talagang tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang sinasabihan parati ng mga mangaral na wala tayong dapat gawin kundi sundin ang kalooban, ang mga palatuntunan natin ng pinakamamahal na Panginoon para tayo po'y mapabuti. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, lalo na sa pagdalo. Sabi ng ating mga kapatid, naaalala niya yung mahigpit na tagubilin ng man of God, ng ating mga beloved evangelist Valdez Estrada Almeda na huwag umabsent. Mga minamahal ko, hallelujah. Pero yun nga, binawasan nga niya hanggang sa naging Sunday Christian na lamang siya. At siya po, mga minamahal ko, ipinalalahanan naman ng Panginoon. Sapagkat sabi nga, He chasteneth whom He loveth. Ang sabi ng banal na kasulatan, kanya pong dinidisiplina. Pinapaalalahanan ang kanyang iniibig na anak. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo mga minamahal, kung hindi pa tayo inaantok. Amen? Bukas pa ang ating mga pandinig. Ay isa pong patutuo bago tayo umawit ng mga papuring awitin. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Jemima Benitez. At mamaya po mga minamahal ko, sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, at pagluwalhati tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Valdez Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala manayuang turo at aral nating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda. Bumabati din po ako sa buong Almeda family. At bumabati din po ako sa ating pong mga beloved workers at elders, sa ating pong beloved ordained preacher, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan mga pordatihan, isa pong mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Nagpupuli, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa aking itong pagkakataon po ito, nariyan po na muli ko pong mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kabutihan, kadakilaan niyang ginawa sa aking buhay.
Andiyan po kami na mahal na bago ko po makilala ating mahal na Panginoong Hesus sa ating po banal na gawain. Dati-ratin mayroon po akong karamdamang asma mula po. Sanggol po ako hanggang mag-high school po ako. Meron po akong karamdamang asma. Andiyan po na hindi po, wala po kaming matamong kagalingan, mami na mahal. Andiyan na pabalik-balik, bagamat pumupunta po kami, nagpapagamot po sa mga espesyalista, ngunit talagang wala pong kagalingan, mami na mahal. Andiyan po na dahil lagi po ako sinusumpong na aking asma. Andiyan na meron po akong nebulizer na pang-personal use ko po yun dahil hindi po pwede na pupunta po kami center kasi lagi na lang pong ganun. Kaya binilhan po ako ng sarili kong nebulizer. Andiyan na lagi-lagi ko po ito nagagamit, mami na mahal. Ngunit nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanya pong kahabagan sa aming buhay. Na rin po na nakilala po natin siya, nakilala ko po siya dito po sa ating pong banal na gawain. Diyan nakapakinig po ng mga patotoan. Diyan nasa unat dalangin natin, beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Kabalikat po natin po mga beloved manggagawa. Yung karamdaman ko pong asma, ito po pinagaling na ating Praise the Lord! Hallelujah! Yan po, mami na mahal, yung nebulizer ko, talagang hindi ko napulit yan, nahawakan, nagamit, mami na mahal. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagamat po patuloy po tayong dumadaan sa gitna po ng pandemya, nariyan pa rin po pagpalang kamay na ating pinakamamahal na Panginoong That's Hesus. right, Hindi na hallelujah. po tayo pinapabayaan sa bawat araw ng ating buhay. Andiyan ang kanyang pag-iingat sa bawat isa po sa atin, sa aking pong beloved pamilya, na bagamat po hindi po na aking pong beloved ate, andiyan hindi po namin siya kapiling, ngunit nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat po hindi po karapat-dapat, andiyan na patuloy pong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, ginagawang karapat-dapat na gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati, tanging po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Praise the Lord! Hallelujah! God bless you, beloved Sister Jemima Benitez. Patutong yan. Puri natin ang pinakamalapay na isang dating asthmatic patient, ang ating pong mga kapatid, at maging ang kanyang beloved mother, mga minamahal ko. At talaga naman, mga minamahal, na dala-dala niya yung kanyang nebulizer na pang-maintain, mga minamahal ko, ng ang kanyang paghinga ng kanyang lungs, mga minamahal. At napakahirap pong karamdaman yung asthma sapagkat walang pinipiling oras yan. This oras ng gabi, mga minamahal ko, itinatakbo ka sa ospital sapagkat nahirapan kang huminga. Amen? Amen? At mga minamahal ko, halalaking ginhawa sapagkat mga minamahal ngayon, mga minamahal ko, talagang totally pinagaling na sila ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal ko, hallelujah. Wala nang hawak-hawak na nebulizer. Mga minamahal ko, hindi na po tinatakbo sa ospital. Amen? Kaya talagang pinagpalang lubos ng ating mga kapatid. Purihin natin ang pinakamama ng Panginoon. Hallelujah. At this point in time, habang mga minamahal ko, hallelujah, tayo po ay medyo inaantok na. Mga minamahal ko, ating po munang gisingin, ating po may inaantok na diwa. At tayo po muna ay umawit sa ating pinakamama ng Panginoon. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, ba't na ang buhay mo? Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ng araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti
kaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, sa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. At sama-sama tayo at magpuri habang buhay kay sayang tunay. At sama-sama tayong umawi at magpuri habang buhay kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayong mawit at magpuri habang buhay kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas pangalan mo hanggang wakas. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinagmamahal ng Panginoon. At patuloy tayo mga minamahal ko. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon. Ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord! At sundan po siya, mga minamahal ko ng ating beloved Sister Teresita Mabanglo. Praise the Lord! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong mga beloved at pastoral workers. At sa inyo po lahat kung minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga pagpapala, mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po minamahal, ang aking mahal na asawa ang nasave po minamahal, dito sa katotohanan po minamahal, na siya po ang nagdala po dito sa aking minamahal dito sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po minamahal nung siya nabubuhay pa minamahal, akin po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon minamahal. Subalit wala po siyang tigil na nalangin po minamahal na ako'y gusto niyang magkasama dito sa ating mga banal na gawain minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po minamahal. Taong 2014 po minamahal nung ako'y nag-decide na magpabautismo minamahal na tinanggap ko po ang ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung ako'y nasa makasalimutan pang gawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan minamahal na mga bisyo nung araw aking ginagawa sa aking buhay, lalong-lalo na pagka ganitong mga weekend po minamahal. Andyan ang pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan po minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryong ito minamahal,
dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryong ito, mga minamahal. Andyan din, minamahal, sa aking buhay, minamahal na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung ako po'y sumundo dito sa aking mahal na asawa, minamahal. Taong 2003 po, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyayari, minamahal. Sa aking pong pagsundo po, minamahal, na noon po, minamahal, na habang ako'y bumabaybay patungo dito sa ating banal gawain, minamahal, ako'y sinundan na 4 na kalalakihan magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain ng taon na yun, minamahal. Andiyan na, minamahal, na paghinto ko po dyan sa driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na hindi ko sukat akalain na sa aking likuran, minamahal, nang sabi po niya ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Nabasa po yung ating signboard po dyan sa labas, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala po Praise the Lord. sa aming Hallelujah. sambayan ng araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaging pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa paggabay niya po sa amin ng araw na yun, minamahal. Andiyan din, minamahal, na sa amin pong barangay, minamahal, na insidente pong hindi ko rin inaasahan, minamahal, na sa aming pong taanan po, minamahal, ang pagkadinig ko po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yon, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambahan. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin, minamahal. Diyan din, minamahal, aking pinapasalamatan din po, minamahal, yung pong aking dalawang beloved son, minamahal, na nagtatrabaho, na sila ay pinag-iingatan din po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andiyan din, minamahal, haleluya, na sa aking pong pagtatrabaho din po, minamahal, sa araw-araw na andyan yung kalakasan na pinagkakalob din po ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya, minamahal, bago ko magtapos, minamahal, kami po ay mag-alay po ng mga awitin, minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ikaw ba'y pagpaguna sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa pagtatawag mo. Ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw na makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay ililimot ko na. Sabi ako na maya
at sa tuwid-tuwina ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang basahin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala, mga kasalanan mo ay nililimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala, mga kasalanan mo ay nililimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwina ay makapiling ka. At sa tuwid-tuwina ay makapiling ka. Ang lahat po ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Mario Fernandez, sa inyo pong patutuo at sa isang papuring awitin na yan, na inyo pong iniaalay, iniandog sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang ating mahal na Panginoon talagang hindi matatawaran kanya pong pag-iingat sa tuwi-tuwina. Amen? Ang ating Diyos, mga minamahal ko, ay ating pong ampunan. Is our refuge. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, a present help in times of trouble, mga minamahal ko. Siya po ay handang saklolo, mga minamahal ko, sa gitna ng kabagabagan. Meron tayong mga panganib, mga minamahal ko, na talagang tayo po ay nasusuong, mga minamahal ko. Ang pag-iingat, ang pagliligtas ng mga Panginoon ay ating po maaasahan. Amen? Amen? Kaya pinagpalang lubos, mga minamahal ko, mga anak ng Diyos. Merong talagang pinapadalang anghel ang mga Panginoon para sila po, mga minamahal ko, pumalibot sa kanila. The angels of the Lord encampeth the righteous, ang sabi ng banal na kasulatan. Kaya kung ang mga politiko natin ngayon, mga minamahal ko, kasagsagan ng kampanya, amen, ay naghahaya ng kanila pong mga escorts, security escorts, mga minamahal ko, amen, para sila po ay maprotektahan sa kanilang pangangampanya. At talagang napakadelikado. Amen? Ang mga anak ng Diyos naman, mga minamahal ko, hallelujah, ay may mga nakaantabay na mga anghel. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Teresita Mabanglo. At sundan po siya na ating beloved Brother Cedric Mabanglo. Ang ating mga beloved brethren from Baguio City Outreach. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na papurit pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At dubling paggalang din sa ating beloved pastor at sa kanyang minamahal na anak. At binabati ko rin at ang turo ng ating beloved assistant pastor na hindi natin makakalimutan. Hallelujah. At binabati ko rin ang ating beloved ordained preacher, beloved elders, at sa inyong lahat, mga minamahal,
magandang gabi sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paggabay niya sa amin, mga minamahal sa aming pagbaba dito sa Pangasinan. Hallelujah. Kasi napakatagal, mga minamahal, 2 taon ngayon, Marso. Kasi nung umuwi ako sa Bagyo, mga minamahal, Marso, naabutan na ako doon ng lockdown, mga minamahal. Kaya mula nung nag-lockdown, ngayon lang ako nakababa dito sa Pangasinan. Kaya Praise the Lord. salamat Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoong ang paggabay niya sa amin sa daanan. Walang nagsita sa amin. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ang noon, mga minamahal. Itong gawain na ito, mga minamahal, ay nakita ko sa TV, mga minamahal, at nung may krusada sa Bagyo 1991, mga minamahal, ay isa rin ako na pinagpala na tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagtawag din niya sa amin. Hallelujah. At siya rin ang nagturo sa amin ng talagang totoong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kasi noon, mga minamahal, marami akong problema. Problema ko ang aking beloved husband. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mula nung nandito na ako sa ministeryong ito ay talagang yung problema ko na yan ay talagang inayos ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At dahil sa problema ko, mga minamahal, nung wala pa ako dito, talagang umiinom ako ng alak, mga minamahal, para ako ay makatulog. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mula nung nandito na ako, talaga sa pagpapatuloy ko na dumadalo ay talagang yung pag-inom ko ng alak na yan, mga minamahal, ay instant ninalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. At sa kabanalan din po ay talagang wala sa din, mga minamahal. Salamat sa tuturo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa akin. Binigyan ako ng may kabanalan na sa pagdadamit, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At may sakit din ako noon, mga minamahal, na yung pagdurugo. Talagang napaka-grabe, mga minamahal, yun na pagdurugo ko. Ang alam ko noon, mga minamahal, ay kunin na ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy kong pagdalo ay talagang, at saka yung sakit ko na yan ay talagang hindi ko naranasan, mga minamahal, ang magpa-check up sa doktor. Ang ginawa ko ay patuloy akong dumalo at yung sakit ko na yan ay talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nagpagaling sa akin. Kaya salamat sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kung may pagsubok man, mga minamahal, sa ating buhay ay walang sa amin ay talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang ang aming tinatawagan. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, dahil itong pandemya na ito, mga minamahal, ay talagang wala akong maisip, mga minamahal, na kami ay pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. God. Hallelujah. Dahil sa bagyong, mga minamahal, talagang napaka-istrikto yung mayor namin doon, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa amin, sa aming pagdalo. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At naranasan namin din, mga minamahal, yung sakit na yan, na yung pag-ubo, sipon, mga minamahal. Pero ang ginagawa lang namin, mga minamahal, ay nag-aayuno. Kaya
Pagkatapos naming mag-ayuno ay kami ay pinapagaling ng ating pinakamahal na Amen. Hallelujah. Kaya napakabuti mga minamahal ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong That's Isus. right. Hallelujah. Hallelujah. At ang ating Diyos dito ay talagang buhay, mga minamahal. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil noon mga minamahal ay talagang napakahirap ang aming buhay. Talagang nilalakad namin yan, mga minamahal, mula sa Gisad at hanggang sa konbensyon, mga minamahal, nilalakad namin yan. At kami ay nag-uupa rin, mga minamahal, sa Bagyo, pati yung mga anak ko rin, mga minamahal. Pero dahil sa ang pagbibigay, mga minamahal, ay talagang totoo. Hallelujah. Dahil noon ay hindi ako nagbibigay, mga minamahal, pero nung itinuro sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ay talagang yan ay kami ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ngayon mga minamahal ay hindi na kami nag-uupa. Binigyan niya kami ng bahay sa Bagyo, mga minamahal, yung mga anak ko. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At hanggang dito na lamang mga minamahal ng papuri, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Esther Teresita Mabanglo. Sa inyo pong pinagpalang patutong yan at purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Talagang grabe talaga ang pangako na ating pinakamamahal ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Amen? Talagang dumaan na nga po mga minamahal ko, mahigit ng 2 taon yung ating pandemyang kinakaharap. Amen? Sapagkat yun po mga minamahal ko ay March 16 nung nagdeklara ng lockdown, nung talagang yung tinatawag na home quarantine, mga minamahal ko, nung ating minamahal na presidente, mga minamahal ko, ngayon po ay March 25 na, o 26, mga minamahal ko, amen? Amen? At mahigit na nga pong 2 taon at talagang napakapalad po natin until now, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po ay narito at buhay na buhay, amen? Though ilan sa atin ay nagkaroon mismo ng COVID-19 na yan, virus, ngunit naging buhay na patotoo. Amen? Talagang pinagaling ng ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At yung mga kapatid po natin, mga minamahal ko na nagkaroon ng COVID-19, mga minamahal ko, sila po ay talagang pinagpalang lubos. May mga kasabayan po silang talagang grabe din ang kalalagayan, nasa critical na sitwasyon ng mga minamahal ko, critical level na mga minamahal. Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, sila po'y pinagaling at binuhay na ating pinakamamahal na Panginoon para maging patotoo, amen, na talagang God is bigger than COVID-19, amen. At ang sabi nga ng ating mga kapatid, talagang lahat ng kanila pong mga kahilingan ay talagang binigyang katugunan ng mahal na Panginoon. Sabi nga ng banal na kasulatan dito sa aklat ng Salmo, kabanatang 91, ang talatay 16, with long life will I satisfy him and show him my salvation. At bubusugin ko siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. So talagang mga minamahal ko, hallelujah, pangako yan ng mga Panginoon. Amen? We want a long life. Amen? Sino ba ang tumatanggi sa isang mahabang buhay? Amen? Amen? Dagdag na mga taon, mga minamahal ko, hallelujah, para ating talagang mamalas ang kagandahang loob ng ating pinakamamahal ng Panginoon at ipapakita sa atin yung kanya pong pagliligtas. At nakikita naman natin, mga minamahal ko, hallelujah, dumaan tayo sa mga salot, mga minamahal, isang napakadelikadong panahon. At ngayon na naman, mga minamahal, naharap na naman tayo sa panibagong hamon. Amen? Yung krisis, mga minamahal ko, dulot ng gerang mga minamahal ko nangyayari ngayon dyan sa European continent between Russia and Ukraine, mga minamahal. At hindi pa rin talaga, though nagbawas ng kaunti ang presyo ng petroleum products, pero taas pa rin. Amen? Amen?
Talaga naman mga minamahal ko, nakakabutas ng bulsa. At lalo na ngayon mga minamahal ko na nasa pandemic pa tayo. At talagang mahirap ang buhay. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po nagpapabaya. Siya po talaga mga minamahal ko, ating talagang great provider. Mga minamahal ko, hallelujah. At hindi talaga tayo pinagkukulan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Basta't sumunod lamang tayo doon sa Kanya pong mga palatuntunan kasamang pagbibigay. Praise the Lord. Na nabanggit ng ating mga kapatid kanina. So patuloy tayo mga minamahal ko. Amen? Pumalakpak nga ang mga hindi inaantok na mga anak ng Diyos. Praise the Lord. At atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Cedric Mabanglo from Baguio City Outreach, mga minamahal. At sunod po siya na ating beloved sister Norma Beluan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang takin pala. Hallelujah, hallelujah. Unang higit sa lahat, ang pinakamataas puri, salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating sa ating beloved Pastor Wildy Sada Almeida at sa mga ginitong turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, minsan din sa mga kanilang mga anak, apo, hallelujah, at minsan din ako rin bumabati rin sa ating beloved ordained preacher dito po sa beloved San Carlos, Pangasinan, at pati rin sa inyong beloved preachers, workers, beloved instrumentalists, beloved choirs, at sa inyo rin mga beloved mga kapatiran. Ako po'y bumabati na magandang gabi po sa inyo lahat dito sa dako ng San Carlos, Pangasinan. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Minsan pa ako kayo nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na sa pag-iingat sa amin, sa amin mami na mahal, pupunta dito sa dako ng San Carlos, mulang Baguio, mami na mahal, pinag-ingatan kami, lahat ng aming dinaanan, mami na mahal, walang mga checkpoints, mami na mahal, hindi kami sinita. Praise the Lord! Hallelujah! Amen, praise the Lord. Dire-diretso lang kami, minamahal, mula Baguio hanggang dyan sa aming tinitiran po sa Pangasinan, San Carlos, Turak, mga minamahal, hallelujah. Minsan din ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus, na ako'y binigyan ng pagkakataon na ito, mga minamahal, na ako po'y makapagpahayag sa inyo, mga minamahal, makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga dakilang ginawa niya sa aming buhay, sa aming pamilya. Amen, praise the Lord, hallelujah. Way back 2010 or 2011 if I'm not mistaken, mga minamahal, hallelujah. Kami po aking beloved mother is nasa dako ng Bicol, Iriga, hallelujah. Kamsur. Ando doon, mga minamahal, doon pinakita ng mahal na Panginoon Jesus ang pag-iingat, ang pag-iingat at pati yung pagpapala naming natamo mula sa Kanya, mga minamahal, hallelujah. Doon, mga minamahal, doon namin na ramdaman, mga minamahal, doon namin na daanan, mga minamahal, mga struggles, mga trials, mga minamahal sa amin, sa aming mga pananampalataya, mga minamahal. Andiyan na kami ay inuusig ng aming mga beloved relatives, mga minamahal, mga kapatid ng aking beloved mother, mga minamahal. Inuusig kami, mga minamahal, na sinasabi sa aking beloved mother noon na ba't pa kayo dumadalo-dalo dyan sa gawain ninyo dyan? Mapapakain ba kayo niyan? Pag-aaral ba kayo niyan? Tapos ba kayo ng pag-aaral niyan, mga minamahal? Yun mga sinasabi nila, mga masasakit na salita, mga minamahal sa amin, mga minamahal. Pero hindi namin ininda yun, mga minamahal. Hindi namin dinibdib yun, mga minamahal, kundi nagpatuloy lang kami ng palingkod, mga minamahal, hanggang sa napakita namin sa kanila kung gaano katotoo ang Diyos dito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah! Minsan ang mga minamahal, habang nandoon, mga minamahal, habang nasa on trials kami noon, mga minamahal, doon na lagi kami ng beloved mother ko, mga minamahal, lagi kaming fasting doon, mga minamahal. Halos lagi na rin po nagrereklamo rin noon, mga minamahal, sa aking beloved mother na bakit wala kaming makain, bakit wala kaming masakyan papunta ng banal na gawain, hallelujah, wala kaming kapera-pera, mga minamahal. Hanggang doon na hindi na nagsasalita ang aking beloved mother, mga minamahal, sa akin. Sinasabi lang ng aking beloved mother sa akin, anak, manalig ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil siya, iingatan niya tayo, siya magpo-provide na ating mga pangangailangan, hallelujah. Yun nga po, mga minamahal, habang nagpapatuloy kami, nagpagamit kami sa banal na gawain na ito, mahal na Panginoon, na mga minamahal, hallelujah.
habang doon mga minamahal, doon namin nakikita yung pagpapala ng binibigay sa amin ng mga mahal na Panginoon sa amin. Hindi kami pinabayaan mga minamahal habang pagpupunta kami mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal dyan. Lagi kami naglalakad, mga sabihin po natin 10 kilometro mga minamahal mula city hanggang doon sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa doon nananalangin kami ng beloved mother, mga minamahal na sana bigyan kami ng libreng masasakyan papunta sa banal na gawain. Hallelujah. Andyan nga mga minamahal, every gawain mga minamahal, habang naglalakad kami, bigla na lang may mga bus or tricycle mga minamahal huminto sa harapan namin mga minamahal. Sinasabi nila na, sister, sinasabi po sa akin, beloved mother, sister, saan po punta ninyo po? Sinasabi nila sa amin, mga minamahal. Sinasabi na akin, beloved mother, mga minamahal. Sinasabi niya, papunta kami sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Hallelujah. Sinasabi po nila, bigla po sinasabi nila, halina kayo, makisabay na kayo, hatid namin kayo sa Praise the Lord. Hallelujah. At nagtatanong din ang beloved mother na, Kuya, may bayad po ba? Wala kaming pambayad sa pagsakay namin sa inyo, sabi niya, mga minamahal, sabi ng tricycle driver naman or ng bus or ng conductor ng bus, mga minamahal, sabi, halina kayo, sumakay na kayo kasi libre lang ito. Hallelujah, kayo lang. Praise God, hallelujah. Sabi nila, hallelujah. Kayo lang ang sinasabihan namin na libre para makarating kayo sa church ninyo dito. Kasi alam namin na ang gawain ng Jesus Miracle Crusade ay totoo. Buhay ng Diyos dito. Hallelujah. Minsan pa mga minamahal doon nga, habang nandun kami, on trials doon sa dako ng Iriga mga minamahal, doon na nagkaroon kami ng desire na makauwi ulit sa dako ng Baguio mga minamahal. Hallelujah. Doon nga mga minamahal, gusto na namin makauwi ulit sa dako ng Baguio after 6 months. Hallelujah. Gusto namin makauwi sa dako ng Baguio. At yun nga, pinoproblema namin, wala kaming pagtutuluyan, wala kaming pambayad if ever na magrerenta kami ng bahay mga minamahal. At yun nga po, bigla po na meron yung isang kaibigan na aking beloved mother, biglang tumawag sa kanya mga minamahal, biglang nagtanong sa kanya. Hallelujah, sabi niya, Lizelle, gusto niyo bang makauwi na ng dako sa Baguio? Hallelujah. Sabi ng aking beloved mother, sabi, opo ate, gusto na po namin makauwi, pero ang problema lang po namin, wala kaming matutuluyan, wala rin po kaming pambayad ng renta ng bahay. Hallelujah. Kasi as in, kami wala kaming financial, hallelujah, as in zero balance kami mga minamahal. Hallelujah. At yun nga, biglang sinabi ng kaibigan ng aking beloved mother, hallelujah, dungako na kayo ng Baguio. Dahil yung bahay doon sa dako ng Baguio, yung bahay namin doon, ibibigay na namin sa inyo. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Tunay, mga minamahal, ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade ay buhay! Hallelujah! That's right! Hallelujah! Hallelujah! Sana ba mga minamahal, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Despite this pandemic, mga minamahal, nagkakaroon ako ng problema if ever kung tutuloy po ba ako sa college ko or maghanap ako ng sarili kong trabaho. Hallelujah. If magtutuloy na, ang iniisip ko mga minamahal, if tutuloy ako sa college, mga minamahal, wala akong pera. Wala kaming pera na magbayad ng tuition fee, mga minamahal. Yun nga, mga minamahal, wala kang pambayad ng tuition fee. Tapos, yun nga, iniisip ko, what if na magtrabaho na lang ako. Ongoing fasting po ako doon sa dako ng Baguio, hallelujah, sa pastoral. Ongoing fasting ako, pinagpipray ko sa mahal na Panginoon na, mahal na Panginoon, tulungan niyo ako, mahal na Panginoon. Kung kalooban niyo, mahal na Panginoon, na makapag-aral ako ng college, mahal na Panginoon, kayo po mag-provide, mahal na Panginoon. Kung hindi nyo kalooban, mahal na Panginoon, kayo po magbigay ng trabaho, mahal na Panginoon, na hawak ko yung oras ko na makakadalo ako 3 times a week, mahal na Panginoon. Hallelujah. Mga minamahal, hindi ako binigo ng mahal na Panginoon. Hallelujah.
Hindi lang ako binigyan ng malapeno ng scholarship sa college. Hallelujah. Binigyan niya rin ako ng trabaho na hawak ko yung Praise the oras ko. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hawak ko yung oras ko, nakakadalo ako ng 3 times a week. Hallelujah. Nakakapagbigay ako ng ikapot handog sa ating pinakamamahal na Panginoon na noon pa hindi ko magawa. Ngayon, nagagawa ko ng mahal. Hallelujah. Nagpapasalamat talaga ako sa mahal na Panginoon sa lahat ng pagpapala mga minamahal. Na despite this pandemic, mga minamahal, hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming blessings na dumarating sa amin. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng aming natamong pagpapala mula sa physical, material, financial at higit sa spiritual na pagpapala. Hallelujah. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Cedric Mabanglo. Sa isa pong pinagpalang patotoong yan. Purihin natin yung pinakamamalang Panginoon. Answered prayers. Amen. At dalawa pa, mga minamahal ko talagang, ang sabi nga natin, it's either of the two. Pero talagang ganun na lamang, mga minamahal ko, hallelujah, ka-gracious ang malang Panginoon sa ating pong mga anak niya. Amen? Gracious sapagkat dalawa po, mga minamahal ko, yung talagang grinat na malang Panginoon, yung kanyang scholarship at pinagkaloob pa ba siya ng trabaho. Amen? Na kung saan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang libre po siyang makadalaw sa ating pong banal na gawain. Hindi po magko-conflict yung kanya pong schedule sa trabaho. And that's the good thing, mga minamahal ko, na ating pong talagang dinidesire, mga minamahal na hindi maadlangan ang ating pong paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At the same time, tayo po nagiging productive pa. Amen? So, blessed tayo, mga minamahal. Pinagpala tayong lubos ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamamalang Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Norma Bilduan. Praise the Lord. Hallelujah. At sunod po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, paglalahati, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise God. Hallelujah. Dobling paggalang din po sa ating beloved Honorable Pastor Will de Estrada Almeida. Ganon din po sa aral at sa turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pinabati ko rin po ang ating beloved ordained preacher sa kanilang beloved anak na si Sister Divine, sa ating beloved mga workers, sa ating beloved mga elders, sa yung mga beloved kapatiran, baguhan, mandatihan. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nabigyan po ako ng pagkakataon po na maipahayag ko na naman po ang kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Noon wala pa po ako dito sa kongregasyon na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang nandyan din po ang aking pag-uugali ko po noon. Talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Talagang nandyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada po. Uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ato ko po noon. Inaaway ko po ang aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po nung ako po'y nabautisman po sa tubig, sa pangalan nating pinakamamahal na tunay po, inalis lahat ang aking bisyo na yan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po nung Wednesday po, papunta po kami dito. Talagang muntik na po kaming na-disgrasya po. Dahil nung binabaybay po namin papunta dito, dyan po sa tapat po ng Sipnas po, talagang may kutsi po na biglang lumusot po sa amin, talagang umovertake po yan.
na talagang alanganin po ang overtake niya po kasi may iniwasan po na nagbabike po na muntik niya na pong nasagasaan. Pero nung diretso po, malakas po, talagang yung mabilis po yung takbo ng sasakyan po namin. Talagang yung likod po ng kotse niya po talagang yung likod niya po talagang nadumbo namin, talagang nagasgas po ang kanyang kotse. Huminto po siya kasi alanganin po ang lusot niya po. Muntik na po kami talaga na bumangga po doon, pero nagasgas po talagang nadumbo namin yung likod. Alam niyo po, talagang yung driver, bumaba po siya. Tinignan po yung likod po ng kotse niya, talagang nagasgas po. Buti na lang po, yung driver po namin talagang naiwas po pero gumasgas. Sabi niya po, nung pinuntahan po kami, sabi niya, lisensya mo, sabi po sa aming driver, mayroon po. Hindi kayo nasaktan, sabi niya po. Wala pong nasaktan, sabi po namin. Tapos talagang sigurado kayo na hindi kayo nasaktan. Hindi po, sabi po namin. Kaya andyan po talagang grabe po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Andyan, pinag-ingatan po kami. Talagang kasabay ko po kasi kami po ng balay ko po talagang yun lang po ang una niyang nakita na naghimala ang ating pinakamamahal na Jesus. Sabi niya, totoo ang Diyos. Sabi niya po. Kaya naiiyak po ako. Naaalala ko po kung wala po ako sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusades. Marahil na-disgrasya po kami, pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nag-iingat po. Hallelujah, praise the Lord. Ipinarating po kami na dito sa gawain na ligtas po sa disgrasya. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po no year 1998 po nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po. Ako po nag-bleeding po na akala ko mamamatay na po ako dahil po talagang mahina na po ako, talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga po. Ang ginawa ko lamang po ay humingi po ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan dahil talagang nung sa punto na oras na yun, wala na po akong makita. Nagsisi po ako, sabi ko po, mahal na Panginoong Jesus, patawarin niyo po ako sa aking managawang kasalanan. Sabi ko po, pahintuin niyo po ang aking pag-bleeding. Sabi ko po, tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid na hindi pa po sila saved, po sila, pinunta po ako sa doktor. Hindi ko po sinabi sa kanila na ipunta po ako. Alam niyo po, pagdating ko po doon sa ospital, talagang takbuhan po ang mga nurse dahil mahinang-mahinam na po ako. Alam niyo po, sa patuloy po yan na chine-check up po ako, ini-examine po. Ang nakita po sa examine po ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na in-examine po ako. Alam niyo po ang nakita po sa aking sakit ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po, ayaw ko silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Alam niyo po, sinabi ko po sa aking bilabad ate, umiyak po ako. Sabi ko po sa aking bilabad ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya. Sabi niya po, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na right, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, umiiyak po ako. Natugtungan po ang aking buhay. Hallelujah. The Lord. Hallelujah.
lumabas ka muna magpahinga. Magpahinga ka ng 2 linggo at kay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, lumabas nga po ako dahil marami pong gamot na ibinigay. Nandun po ako sa bahay po namin, nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko po na cancer sa matris. Alam niyo po, ang aking beloved ate pumunta po sa aming bahay na sabi niya po, lahat ng gamot mo itapon mo, sabi niya po, sumama ka sa akin, sabi niya po. Sabi ko po sa kanya, ate, pagsasama po ako, hindi ko po kaya. Hihiga po ako doon, sabi ko po. Pinaulakan ko po yan na sumama po sa kanya. Pagdating po, dyan pa po ang gawain po natin sa Barangay Lukban po. Pagdating ko po dyan, nagpupuri ang mga kapatiran. Hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sumunod sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po ang aking sakit na cancer sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga gagawa, wala po akong ginamit na gamot. Ang aking sakit na cancer sa matris, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Naisip ko lamang po, kabait po, kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po noon po, yun lang po ang hanap buhay ko. Nagtitinda lang po, maliliit pa po ang aking anak. Dahil nag-isa lang po ako ang naghahanap buhay. Pag nakatinda na po ako, dahil kumukuha po ako ng paninda sa aking beloved ate, nakikitinda lang po. Yun lang po, pambili namin ng pagkain. Alam niyo po, ang aking bahay po, wala po, tumutulo po, andyan na po, maliit lang po, nandyan po ang kainan, tulugan. Pero hindi ko po yan tinignan kahit inuusig po ako. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, ang aming bahay po, hindi na po tumutulo. Hindi na po kami nababasa. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pinalitan po ito ng bato ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil binigyan din po kami ng motor po brand new. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po ang aking anak din po na nandun po sa dako po ng ibang bansa po na talagang siya po nagkaroon po ng COVID-19 po. Talagang 2 beses po yan na sinabtis po. Talagang positive po sa COVID po. Alam niyo po, humingi po ako ng backup prayer po dito. Prayer request ko po ang aking anak. Tunay po, ang aking anak, pinagaling po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, ipinapasalamat ko rin po ang aking anak po na siya po'y kinagat din po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po, dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang po, sa amin Barangay Tandok, nakadrive pa po, pumunta po sa amin na talagang pagdating niya po doon sa aming bahay, nanginginig po sa takot. Alam niyo po, ang kagat ng ahas, binalot niya po, tapos sabi niya, naikinagat ako ng ahas. Nung inalis niya po, talagang nakita ko po ang bakas na kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumala po yung kamandag ng ahas, minuto lang wala ka na. Kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus, nag-iingat po sa aking mga anak.
Hallelujah, praise the Lord. Hindi po sila pumupunta po sa doktor. Nililihans ko lang po sila kung may sakit po sila. Kaya maraming salamat. Talagang napakabait po, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Prince. Talagang dyan po ang kapangyarihan po. Ipatotoo ko rin po ang aking bunga po. Dahil kanina po sabi ko sumama kayo. Sabi niya, marami po siyang dahilan. Nung gumaling na po ang kanyang anak, marami na po siyang dahilan. Alibay po. Dahil po yung anak niya po talagang na-demon-possess. Nung bago ko po sila dinala dito, yung anak niya talagang hindi yan kumakain. Hindi siya nagbibihis po dahil talagang yun po, matapang po siya. Nung isakay po namin sa tricycle, talagang nangangagat yan. Talagang naninipa po. Pero nung nabautisman po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, ang demon-possessed na yan, talagang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Dahil ngayon po, talagang nakapaglalaban na po siya. Yung kapatid niya po, inaalagaan niya po. Kaya naghuhugas na rin po ang pinggan. Pero nakadudungkot din po. Dahil po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Naalala ko po. Dahil nakita po nila ang himala. Sabi ko, mahal na Jesus, bahala ka na sa kanila. Dahil po, hindi ka talaga, yung kagalingan po talagang pinaggalo mo. Pero hindi po nila binibigyan po ng halaga po. Pero napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat ganun po, patuloy po akong nagsishare po sa mga tao. Ganun din po sila talagang. Sabi ko po, magpatuloy po kayo dahil nakita nyo na po ang himala, sabi ko po sa kanya. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay talagang buhay at makapangyarihan na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay talagang nagpapagaling, pinapagaling ang mga karamdaman ng ating beloved kapatid. Talagang yung kanyang karamdaman na talagang yung talagang pagbibleeding na talagang napakahirap niyan, ngunit talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang totoo at tapat sa kanyang pangako. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos na ang kanyang pangako na siya ang magdadala, siya ang magbibigay ng kagalingan sa lahat ng ating mga karamdaman. At ayon sa kanyang pananampalataya na sila mga minamahal ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos at yan na talagang ang Diyos ng ating pinaglilingkuran ay talagang buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, grandchildren, in-laws, isang mapagpalang madaling araw na po sa kanilang lahat at sa hindi natin makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na
Panginoong Hesus at maging sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, maging sa kanilang beloved daughter, and of course maging sa ating mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay talagang buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po mga minamahal ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayo pong lahat ay tumayo. Tayo po ay tumayo mga minamahal, ating samahan sila at tayo ay umawit habang sila po ay naghahanda. Amen. Praise the Lord. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He'll give me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him. Hallelujah, Till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He will never fail. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. There really ought to be a sign upon my heart. Don't judge him, yet this plan punish part. But I'll be perfect just according to his plan, fashioned by the master's loving hand. The mirror of his word, reflection that I see, make me wonder why he never give up on me. He loves me as I am and he'll help me when I pray. Remember he's the potter, I'm the clay. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Of the goodness in my life, my soul rejoiced in you.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And now I'm fully convinced that God really loves me, and even though the whole world turn their backs to me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me. And on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know, His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me, and even though the whole world turn their backs to me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved choir sa kanilang papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay mga minamahal na talagang napakainam at napakagandang tignan na ang ating mga anak, mga bata na sa kanilang murang edad ay talagang nariyan na sila ay talagang marunong na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa bawat isa sa atin, sa mga magulang na ang utos ng ating dakilang Diyos na ating turuan ang mga bata na sa dapat nilang lakaran upang sa pagtanda nila ay ito ay hindi nila makalimutan. Amen. Proverbs chapter 22 verse 6. So kung mayroong tayong mga anak, we encourage you to na ang ating mga anak ay talagang mag-commit na umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved Sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa beloved elders na kapiling po natin ngayon at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po sa aking buhay na noon po ay ako po ay talamak sa alak at pag kami po ay nag-aaway po ng aking mahal na asawa ko po ay talaga kami po ay parang aso at pusa. Diyan po ang grabing hallelujah pag-aaway. Ngunit nung ako po ay makakilala po sa mahal na Panginoon, ang aking pagkakaugali noon na magulong buhay, ako po ay binago po ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Nung una po ay marami ding pong hadlang sa aking pagdalo ko po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa aking mahal na asawa ko at ganoon din po sa aking pinagtrabahuhan ko po ay napakahigpit pong umabsent at talagang sa tuwing overnight lang po ako nakakadalo. Ngunit ako po ay hallelujah kinukulangan po ng pagdalo ako po ay napaibig po sa mahal na Panginoon at sa gustong-gusto ko pong makadalo ay yung aking trabaho ko po na hadlang at ito po ay aking iniwan. Masunod ko lamang po ang kalooban po ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus na makadalo po ng 3 beses po sa isang linggo. At ang aking mahal na asawa ko po ay hallelujah, talagang grabe po ang galit niya po sa akin. At sabi niya po sa akin ay paano na yan, saan na tayo, anong kakainin natin, wala ka ng trabaho. Ngunit sa aking isip lamang po ay sabi ko sa aking isip na hindi po ako pabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nanampalataya at tunay nga po, hallelujah, na hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na nung
kabuanan na rin din po ng aking mahal na asawa ko po ay ako po ay namumroblema po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Ngunit ang aking ginawa lamang po ay nanalangin, nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po na ipinurupay po ng mahal na Panginoon ang aking mga pangangailangan sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Yung aking mahal na anak ko po na nagkaroon po ng sakit sa karamdaman ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Romel Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil talagang ang ating beloved kapatid talagang natagpuan niya ang banal na gawain at ang ebanghelyo ng kaligtasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang binago ang buhay ng ating beloved kapatid na talagang siya sa mga minamahal ay talagang na first love sa ating dakilang Diyos at talagang naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ginawa niya ang lahat ng paraan na talagang walang mga maraming dahilan at talagang patuloy na naglingkod sa ating dakilang Diyos at inuna niya ang kaharian ng Diyos at ang pangako ng ating dakilang Diyos. Alam natin na pag inuna natin ang kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng ating pangangailangan ay talagang pawang idaragdag na lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil alam natin na pag inuna natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, alam natin na ang kanyang pangako, mga minamahal, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Ganyan ang ating mabait na Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Jefferson Buklig. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at atin pong pakinggan po ang kanilang buhay at pinagpalang patutuo dahil ang mga patutong ito po ay talagang patutuo po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang patutuo ng bawat isa ito ay magbibigay kalakasan sa ating spiritual na buhay. Amen. Praise the Lord. At kung nakahanda na po ang ating beloved Sister Risa Briones, amen, praise the Lord. Atin pong pakinggan pong mainam ang kanilang buhay at pinagpalang patutuo dahil ang bawat patutuo natin mga minamahal na ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos na ito ay patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang mga patutuong ito na ito ay tatak ng bawat isa, bawat Kristiyano na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At kung hindi pa po nakahanda ang ating beloved Sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakilay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Dobleng Lord. paggalang po sa ating Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeda,
at ang pag-alala po sa banal na turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng bumubuo ng San Carlos Outreach, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa lahat po ng mga manggagawa at mga kapatiran narito ngayon, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niyang ipinagkaloob upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay noong makilala po namin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sapagkat dati-rati po mga minamahal, ang buhay po namin ay walang kapayapaan at puno po ng kaguluhan sa isipan. Bagamat ako po noon ay isa ng tinatawag na born-again Christian sa isa pong Trinitarian Church dito sa dako ng San Carlos. Wala pong kapayapaan ng aming buhay, mga minamahal. Andyan po na kahit ano pong panalangin ang ginagawa ko upang mapabago po ang aking beloved husband dahil sa kanyang mga bisyo ay hindi po nagkaroon ng kasagutan, mga minamahal. Subalit nang makilala ko po ang gawain na to, andyan po na tunay na binago po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Sa Hallelujah. aking mahal na asawa, kaya po nagkaroon ng kapayapaan ng aming buhay. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ito lang pong last September ako po ay nagkaroon ng matinding karamdaman. At kung ito po ay yung titingnan po ang aking mga sintomas, ako po ay positive po sa COVID-19. Andiyan po na kabi-kabila na po ay nag-a-advise sa akin na magpa-hospital daw po ako at magpa-check up dahil sobrang dumating po ako sa point na talagang hirap na po akong huminga. Subalit mga minamahal, hindi po ako nakinig sa mga nagsasabi po sa akin ng ganun. Bagkus ang ginawa ko po ay nanalangin ng taimtim, humingi ng tawad at araw-araw po ako nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay kanyang tunay na pinagaling. Kaya ako po ay labis-labis na nagpapasalamat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil after po na ako po ay gumaling sa karamdaman ko yung last September, andyan po na ang aking pong mahal na ina ay nagkaroon din po ng karamdaman at sa kasamaang palad po ay hindi niya po ito nakayanan. Siya po ay binawi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po yung sobrang kalungkutan na naramdaman ko ng mga panahon na yun dahil tatatlo lamang po kaming magkakapatid. Subalit dahil po kasagsagan ng pandemya noon, wala po sila sa piling ko. Yung isa po ay nasa dako ng Saudi at yung isa naman po ay nasa Cavite. Subalit ang ginawa ko na lang po, ako po ay humingi ng comfort sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat dumating po ako sa point na andyan po na ako po ay natutulala at halos ayaw ko na pong kumilos noon. Pero nung nanalangin po ako, humingi ng comfort sa Kanya. At ito po ay Kanyang pinagkaloob. Kaya labis po ako nagpapasalamat dahil nakarecover din po ako unti-unti. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa akin sa aking trabaho, mga minamahal, sapagkat may mga panahon na ako po ay na-assign sa dako ng Baguio at iba pong branches namin, pero andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay nakakarating na mapayapa at maayos po sa aming tahanan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa aking kuya na nasa dako ng Saudi at sa aking kapatid na bagamat siya po ay may karamdaman sa kanyang puso, andyan po na bagamat hindi pa po siya binyagan, andyan po yung tinuruan ko po siyang manalangin ng taimtim, humingi ng tawad at tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya patuloy po na nagpapatuloy ang kanyang buhay, mga minamahal, sa pamamagitan po ng panalangin at paghihingi ng tawad. Nagpapasalamat rin po ako, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat hindi po karapat-dapat, kami po ay minarapat na ating Panginoon kasama ng aking mga anak na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At bilang karagdagan po, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagsamo ko
sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Tunay na tunay, ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang ko ay para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya awit ko ay para sa'yo. Glory, praise the Lord. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success.
smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friend. I see you in this box, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour and every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in the sorrow and the happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour and every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in the sorrow and in happiness. I can see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour and every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at karangalan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na talagang dakila ang ating dakilang Diyos, mga minamahal ng ating beloved kapatid, na talagang tunay na pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang nag-positive sa COVID-19, karamdaman na talagang kinakatakutan ng lahat at marami nang binawian ng buhay. Ngunit ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, ay talagang buhay at nag-iingat sa atin. Amen. At kung ating titignan, mahigit 2 taon na yung pandemic na yan. Ngunit ang bawat isa sa atin ay narito na talagang buhay na buhay. Tayo pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos na bawat isa sa atin, pag tayo sumusunod sa kanyang kalooban, tayo ay kanyang ililigtas. Ano po ang pangako ng ating dakilang Diyos? Awit Kapitulo 91 ng talatay 3. Ang sabi nga po dito, sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo at sa mapamuksang salot. So itong COVID-19 talagang isa ito sa mga salot, at yan ang pangako ng ating dakilang Diyos na tayo ay ililigtas. Amen. Kahit sa ating buhay, napakahalaga na tayo lamang ay magpatuloy sa ating paglilingkod, patuloy sa ating pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng buhay at pinagpalang patotoo, at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Jefferson Buklig. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Mary Rose Buklig. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluhalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeda at sa pag-aalaala ng ang turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa ating mga pastoral workers, sa inyong mga kapatiran at sa choir at sa mga instrumentalists. Pinabati ko po kayo ng magandang gabi. Amen. Una po sa lahat, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dyan na iningatan kami papunta dito sa San Carlos, Pangasinan at dyan dire-diretso ng aming biyahe at wala talagang pumigil sa amin na checkpoint na dyan rin po na sanhinang mahirap mahirap na pagkapasok at pagkalabas dyan sa Baguio. Gusto ko rin ipatuto sa inyo ang nangyari po sa amin nung isang church anniversary na kami galing sa Manila dyan na kami pauwi na po ng Baguio galing Manila at dyan na talagang tulog po lahat ng tao sa van. Dyan na nakikonvoy rin kami sa aking beloved auntie dyan na talagang hindi po talaga kasi alam yung daan papawi. Andyan na pagdating dyan sa intersection dyan sa Binalunan, Pangasinan, andyan na talagang pinag-ingatan kami ng mahal na Panginoon Jesus dyan na yung van tumakbo po ng halos mahigit 100 kilometers per hour at dyan na sumalpok doon sa likod ng sasakyan ng aking mga beloved pinsan at talagang wasak yung harapan ng van na yun, no, mahal Panginoon. Wasak yung harap ng van at dyan na talagang grabe yung disgrasya na yun. At dyan na bigla po kaming nagising at dyan na imbis na magkaroon po kami ng mga sugat, mga injury, fracture, andyan na talagang pinag-ingatan kami ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Wala po kaming natawang mga fractures na bali na buto at wala po kaming mga traumas sa ulo at dyan na talagang pinag-ingatan po kami. At ito rin po yung sabi ng aking beloved auntie dyan na kung wala po sila doon na nakaharang sa intersection na yun, andyan na po na may dumadaan pong mga truck at baka hindi po makita yun ng driver namin at dyan na talagang malalaki yung truck na yun at baka mawasak pa yung van na yun. Gusto ko rin pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dyan po na hindi naman po ako karapat-dapat ako yung ginagamit na bilang instrumentalist at choir dyan po sa Baguio at gusto ko pong mag-alay kasama aking mga beloved pinsan. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin mo. Sa kasalanan ko, ako'y iyak. Mapalaya mo lang ako, kaya pasasalamat para lang sa'yo, aking Diyos. Naririto ako. Sambay, iaawit ko sa'yo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama. Papuri at pagsambay, iaawit ko sa'yo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama. Yo
ipinakamataas na pagpupuri, parangal at ipinakamataas na pagpupuri, parangal ay sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Jefferson Buklig na tunay mga minamahal na talaga ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos na nandyan ang kanyang pag-iingat na riyan ang kanyang talagang tinutupad ng Diyos ang kanyang pangako sa bawat isa sa atin sa kanilang buhay. Talagang sila ay galing sa bagyo na talagang sa kanilang pagbabiyahe. Talagang nandyan na sila ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at purihin ang ating dakilang Diyos na sila ay talagang nakasama natin na talagang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na kung ating titignan bawat isa sa atin, iba't iba yung lugar, iba't iba yung pinanggalingan nating lugar, ngunit nandito tayo na tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi dito mga minamahal na pisanin mo ang aking mga banal sa akin yaong nangakipagtipan sa akin sa pamamagitan ng hain. Amen. Praise the Lord. Ano yung tayo ay nakikipagtipan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung ginagawa natin, yung ating talagang pagbibigay ng oras, na talagang manalangin at mangagpuyat na bagamat iba't iba yung ating pinanggalingan na lugar, talagang tayo ay tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mary Rose Buklig. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. At habang sila po ay naghahanda, atin po munang ibigay ang pagkakataon po sa ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan po ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ating pong mainam po pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako pa yung nagpapabot po ng dubling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldistrada Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong Almeida, beloved Almeida children, sa ating pastoral, beloved pastoral worker at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan, dadayan. Hallelujah, hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat po sa mahal ng Jesus sa lahat, sa mga ginawang kamanghamanghang pagpapala po sa aking pamilya. Hallelujah. Magbuhat no ang kapib ko ay makakilala sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na noong araw po na hindi pa po ay nakikilala sa gawain pong ito,
ay tonight po na mayroon po akong gawain na hindi kaayaya sa harapan ng mahal pong Isus. Tulad po ng paglinom ng alak, pagsusugal, at paninigarilyo. Paging sa aking karamdaman nung araw po, hallelujah. Tunay po nung akong tanggapin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Diyos, tunay po sa aming pong patuloy na pagdalo ng pagdalo. Kasi po nung araw talagang mainit po kaming dumalo, hallelujah. Hanggang sa ngayon, andyan pa rin ang kahabagan ng Panginoon. Bagamat minsan may dumarating na pagsubok, diyan po kami tumatatag sa harapan ng mahal Panginoon Isus, hallelujah. Kaya salamat po sa mahal Panginoon. At nung aking mga mahal sa buhay, hallelujah, talagang sa ngayon, nung araw po na maliliit pa po yan, hallelujah, aking mga anak, hallelujah, tunay po na sila po'y sakitin, hallelujah. Sa aming pong pagpupuri sa mahal Panginoon Diyos, sa umaga't paghapon, hallelujah, pagsapit ng gabi, hallelujah, ay po'y nagpupuri, pagkasa gising sa umaga, puri uli, hallelujah. Talagang tunay po, ang mahal na Panginoon talagang napakabait po. Kasi po, aking mga anak na yan, nung sila po'y maliliit pa yan, talagang kinakalagtaan ng mahal na Panginoon, sila po'y pinagaling sa kanila pong mga sakit, hallelujah, hallelujah. Tunay po nung araw, maging sa aking vision nung araw, talagang maging sa aking karamdaman, ay tunay po na inalis na mahal na Panginoon na ako po'y binago, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Isus. Maging sa aking trabaho nung araw, talagang bilang isang driver, talagang ang mahal na Panginoon talaga, tuwing ako'y umaalis sa bahay, ako'y nagpupuri sa mahal na Panginoon Isus. At bago ko umalis sa aking pagdadrive po, nanalangin po ako, hallelujah. At talagang andyan po ang mahal na Panginoon Diyos na ako po'y laging ginabagayan, iniingatan sa lahat ng oras sa aking pagdadrive, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Diyos, maging sa mga pagpapalang binibigay po sa akin na kalusugan, hallelujah. At naabot ko pong edad ko pong ito na tunay po ang mahal na Panginoon talagang andyan po ang kanyang paggabay sa akin, hallelujah. Sa aking pagmamaneho ng tricycle po ngayon, hallelujah. Kasi po, ang aking minamanehong jeep dyan sa may biyaheng San Carlos, Dagupan, talagang tunay po na kapag hindi ka po na bakunahan, talagang hindi ka po pinapayagan makapagbiyahe dyan po sa ruta ng San Carlos, Dagupan, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Isus sa mga biyayang pinagkakaloob sa akin, hallelujah. At aking mga anak na yan, tunay po nang sa ngayon ay malalaki na po sila. Mayroon na po silang kanya-kanyang hanap buhay, hallelujah. Talagang tunay po ang mga Panginoon ay nag-iingat po, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Diyos. Ang mga pagpapala pong yan, maging sa pagpapala pong financial, physical, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother sa kanilang buhay at pinagpalang
patotoo na tunay ng ating dakilang Diyos sa mga minamahal ay napakabuti po sa kanilang buhay na talagang sila ay pinag-ingatan yung kanyang karamdaman. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos na buhay at kagalingan sa ating mga karamdaman kung ating nasumpungan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating nakita na ang ating beloved Tatay Pedro Rosario na talagang nariyan na patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na ang salita ng ating dakilang Diyos na ito ay talagang ilawan sa ating mga paa at liwanag sa ating landas. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago po tayo dumakos sa ating susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, atin po munang banggitin ang mga pangalan ng mga kapatiran na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos upang tuloy-tuloy po ang ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Jonelyn Milan, beloved Sister Abilin Rosario, beloved Sister Jocelyn Maninding, beloved Sister Mola Cruz, beloved Sister Girolyn Segundo, and beloved Sister Christine Juan. Amen. Praise the Lord. Sila po ang ating mga talagang pinagpalang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos upang ating mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ating mga beloved brothers, wala na pong mga magpapasalamat. Kung nais po nating magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo po ay magpalista dahil talagang napakahalaga po na tayo ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos, hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay magpasalamat sa Kanya. Kung ating natatandaan yung 10 kitungin na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa 10 pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isa lamang ang bumalik at nagpasalamat. Ibig sabihin, yung 9 na hindi bumalik, yun ang hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa bawat isa sa atin, kung gaano tayo kasigasig, gaano po tayo kapassionate, manalangin, humingi ng biyaya sa ating dakilang Diyos, ganun din mga minamahal na tayo ay kasigasig. Mayroon din tayong passionate na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy ng aming mga minamahal sa pagkikinig ng buhay at pinagpalang patutuot. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mary Rose Buklig. Purihin ang ating dakilang Diyos at sundan po siya ng ating beloved Sister Jonelyn Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Almeda at ating pong inaalala ang ginintoang aral at turo ng ating beloved Lina C. Beloved Assistant Pastor Lina C. At sa kanyang buong pamilya. Ako po ay bumabati sa inyo pong lahat, sa ating beloved workers, preachers, ordained preacher, instrumentalists, beloved choir, at sa inyo pong lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa gininto ang pagkakataon na ito upang pasalamatan ang kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay. Nakaranas po kami ng pagsubok last year. Kinuha po ang aming beloved mother na kinuha ng Panginoon ang aming beloved mother at ang pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nagbigay ng comfort at gabay sa amin na magkakapatid. Patuloy po kaming pinagpapala at binibigyan ng mga patuloy kaming pinagpapala ngayong pandemic
sa mga umaapaw na biyayang binigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin ako sa ating pinakamamahalang Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat at patuloy na paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin at patuloy na panghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagpapasalamat rin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa ginagamit rin kami sa kanyang banal na ubasan bilang isang choir at ang aking mga beloved kapatid na bilang isang instrumentalist. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng pagpapalang physical, financial, at higit sa lahat sa spirit. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng sa ating nakabigatan natin sa ating buhay, mga minamahal, mga karamdaman, ano pa man ang ilalapit mo sa mahal na Panginoon ng ating pinakamamahal na Panginoon na dumidinig ng ating mga daing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Bago po tayong patuloy, mga minamahal ako po, mga minamahal ay taos pusong bumabati. Pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pasasalamat. Tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ganon din po, dubli paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Ganon din po sa magandang alaala, pagmamahal, pagpapagal ng ating mga kaligtasan, pangaral ng Ebanghelyo na kinabubuhay po natin sa pananampalataya mula sa ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Sia Almeida. Ganon din po sa kanilang beloved family, sa ating pastoral workers, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, ganoon din po sa mga baguhan. Sa bisita, kung mayroon po, mga minamahal, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo sa brothers po, mga minamahal. Wala na po mga minamahal. Bali, sister na lang po yung natitira dito, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Jonelyn Milan. Sundan po siya ng ating beloved Sister Abelina Rosario. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas ng papuri, pagwalhati, pagdakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Dubling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Will Distrada Almeida. At lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kaya din po binabati ko rin po ang buong Almeida family, sa ating mga beloved elders, sa beloved workers, sa inyo pong mga minamahal mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997 po mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng aming kapitbahay na ating kapatiran mga minamahal, na ako po ay nasyaran po mga minamahal na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At higit sa lahat, sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na yun po talaga ang napakahalaga sa lahat mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung araw, ako po ay dating dumadalo po sa ibang gawain sa lugar po ng Manila, dalaga pa lamang po ako noon. Mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan mga minamahal. Kaya isang araw po, nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya mga minamahal. Kasi po sa dati ko pong dinadaluhan mga minamahal, hindi ko po talaga natamo sa hindi po sa pagbaba mga minamahal. Hindi ko natamo ang
kagalingan ng mga karamdaman, ang pagbabago po ng buhay, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin, mga minamahal, na ako po ay dinala sa gawain ito at nung ako po ay nung araw po, mga minamahal, marami po akong karamdaman katulad po ng sakit sa baga, mga minamahal. Matagal ko po itong tinaglay mula pagkabata hanggang sa ako'y mag-asawa, taglay ko ang karamdamang ito at ito po'y aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumaling sa gamot noon, mga minamahal. Lalo pong lumala po ang aking karamdaman. Kaya talaga nagsawa po ako sa kakainin po ng gamot, mga minamahal, kaya hininto ko na po ito. At mayroon din po akong sakit sa baga, ay tonsillitis, mga minamahal. May almoranas din po ako, mga minamahal, at laging sumasakit ang aking dibdib at likod. Gayon din po ang aking ulo at ang aking pinakamatinding karamdaman, mga minamahal, na grabing nagsuffer po ako, mga minamahal, yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong ito, mga minamahal, ay palagi po ako nakahiga, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay dumalo sa gawain ito at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga karamdaman na yan po ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napupurit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga beloved children, mga minamahal, na nung araw ay nagsuffer din po sila sa sakit na asthma, mga minamahal. Palagi din po sila sa doktor. Ngunit nung kami po ay naglingkod po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kami po ay nagtiwala sa Kanya at nanampalataya at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yun din po kanilang sakit na asma. Ito po ay unti-unti rin pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isa ko rin pasalamatan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang isang himala na ginawa niya po sa aking beloved husband, mga minamahal, na noon ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma, mga minamahal. Nung araw po, minamahal, nung namamasada po ang aking mahal na asawa at umuwi po sa amin ng pagod, ay naligo po siya, minamahal. At hindi po niya namalayan yung po kanyang, nagkaroon po siya ng sakit na pasma, minamahal, hindi na po siya totally makalakad. Kaya nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya po sa akin, dalhin ko po siya sa isang doktor, minamahal. Kaya nung dinala ko po siya sa doktor, minamahal, hindi po siya gumaling doon at lalo po siyang lumala po yung kanyang karamdaman, minamahal. At naalala ko po, mga minamahal, ang gawain ito, dinala ko siya dito, araw po yun ng Miyerkules. At kung hindi namin alalayan, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, ay talagang hindi na siya totally makalakad, mga minamahal. At nung pinahiga namin siya, mga minamahal, sa isang kama, the time, mga minamahal, na napupuri po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang grabing himala, mga minamahal, ang ipinakita sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na bigla siyang tumayo, mga minamahal, at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung mga oras na yun, mga minamahal, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala, napalakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, dahil nung binitbit na lamang aking mahal na asawa upang siya'y bautismuhan, mga minamahal. Paglubog niya po sa tubig, mga minamahal, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy niya akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa Matthew 11:28, lahat ng napapagal at nabibigat ang lubhan, sabi na mahal na kayo, lumapit sa akin at bibigyan ko ng kapahingaan, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon doon sa mga nagsishare po, mga minamahal. At siya po ay nahayuan, mga minamahal. At itong kapatid natin, mga minamahal, ay tumalima, mga minamahal. Kaya yung problema niya sa karamdaman niya, hindi po mapagaling ng sinsya sa mga doktor, mga minamahal. Siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa kanyang mga mahal sa buhay. Praise the Lord po. Mahal sa buhay, kanyang mga anak, may mga asma, mga minamahal. Pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po minsan nangyari po sa kanyang mahal na asawa, mga minamahal, dumalangin ang ating
Mahal na kapatid, tumawag ka sa akin sa oras ng kabagabagan. Yung sabi ng mahal na Panginoon, at magpapakita siya ng mga bagay, mga minamahal na hindi po natin malalaman at luluwalhatiin natin ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal, nalumpo po ito mga minamahal dahil nga po napabayaan niya ang kanyang katawan. Ito po yung napasma mga minamahal at hindi po mapagaling nga po at dinala niya po dito mga minamahal. Dumalangin siya mga yung pananampalataya niya mga minamahal ay pinakinggan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Instant po na itinayo yung mahal niyang asawa, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa kabutihan po, mga minamahal na ginagawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa ating kapatid, totally po siya po yung nagpagamit sa ating pinakamamahal na bilang adult squad, maging kanyang mga anak, mga minamahal ginagamit na rin po bilang youth choir, mga minamahal o single squad, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. First Lord po, bali, babanggitin ko po muna mga minamahal ating mga panibagong nagpalista po dito na magpapatutuo sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga brothers po. Mga minamahal. Dito po, mga minamahal, una po nakatala dito ating beloved brother Salvador Pukis. Ang pangalawa po, mga minamahal, ating beloved Edgar Ocampo. Ano po mga minamahal, siya na po yung nakalagay dito na malamang po sa hulihan na po siguro mga minamahal. Sundan po siya, pangatlo po John Carlo Rosario, pangapat po sister po ito mga minamahal, beloved sister B. Aquino, panglima po beloved brother Joshua Villaros, pang-anim po mga minamahal, beloved sister Ching Garcia, pang-pito po mga minamahal, sister Heidi Aquino, pang-walo po brother Joel Gallardo, pang-siyam po mga minamahal, beloved sister Christine Bigao, ang pang-sampu po ng mga additional po ito mga minamahal, bali ito pong panghuli, sampu po Rejoice Garcia, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po mga minamahal ang ating beloved brother po, mga minamahal, beloved brother Salvador Pukis po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved brother, sister Abilina Rosario po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Lord, praise the Lord po. Ako po'y babati sa ating pinakamamahal na pesa. Hallelujah, sa ating ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at sa ating minamahal na Assistant Pastor na hindi malilimot ang aral, turo at aral at sa ating mga beloved manggagawa at sa ating mga minamahal na kapatiran. Magandang umaga na po at kita pagbati sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, ako napapasalamat dahil ako po nabigyan naman po magpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal, ang mula lang ako hindi pa nakakilala sa gawain ito mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan, ako po may karamdaman pananakit ng dibdib, pananakit ng mata. Nandiyan po ang aking mga bisyo, pag-inom ng alak, pagsusugal, pagtaya ng waiting po mga minamahal. Hallelujah. Ako po dumalo dito po noong 1998 po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pamagitan ng gawain ng Reggie po mga minamahal, akin napakinggan po mga minamahal. Sa Reggie po mga minamahal, tunay po mga minamahal, akin pinakinggan ang gawain sa radyo po mga minamahal. Sabi ng ating mga minamahal na manggagawa sa radyo, kung kayo may karamdaman, ipatong yung kanang kamay sa radyo at sa kaliwa, ang may karamdaman sa akin pong ginawa po yung mga minamahal. Pinatong ko aking kamay sa radyo po mga minamahal. At hallelujah. At sa aking hallelujah, pagkinig ng salita ng mahal na Panginoon sa radyo po mga minamahal. Diyan po ang payanyaya ng ating minamahal ang gagawa sa radyo. Kayo po huwag lang makuntinto sa inyong pagkinig ng salita sa gawain ng radyo. Kayo dumalo mga minamahal. At ako po dumalo dito po mga minamahal. 1998 po mga minamahal. At ako'y nagpabutis mo sa tubig
Sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus, ang aking karamdaman, panakit at dibdib, pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. At sa aking hallelujah, sa aking mga bishop, mga namahal, ang aking pag-inom ng alak, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Ang pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ang aking asawa po, mga namahal dyan din po, mga minamahal. Siya rin po may karamdaman ng anemic po, mga minamahal. Pag sa pagpupuwit po, mga minamahal, diyan po, mga minamahal, tunay po, mga minamahal. Siya po yung nahihilo, ngunit nang kami dumar dito, napabotsin mo din. Sa pangalan ng ating pinakamamahal pa Jesus, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus. Ang lahat ng kapurihan pa salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po hindi nagtatangi, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakahalaga po talaga ang paglapit sa ating pinakamamahal na Panginoon upang may sagawa niya po yung nararapat gawin na inuutos po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay sumampalataya, minamahal, tumanggap ng pabautismo sa kanyang banal na panambungan ng kasalanan, mga minamahal, yung karamdaman, mga minamahal. Kaya nung nabautismoan po itong kapatid natin na kapagpapatawad ng kanyang kasalanan, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, naganap po, mga minamahal, yung sinabi ng banal na kasulatan. Mga minamahal, ang ating mga karamdaman, bunga ng kasalanan na patawad po, pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po ang pangako na mahal na Panginoon, sino man ay kay Kristo siya bagong nilalalang. Ang lahat ng mga bagay, mga minamahal, hindi magandang ginagawa natin, hindi kaaya-aya sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po, mga minamahal, sa paglapit natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, babaguhin po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti, kaya po tayo nagpapatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat napakabuti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya nagtatangi ng tao, siya po'y dumidig ng panalangin kahit sino pa man, basta lalapit po sa kanya, mga minamahal. Kaya ito po yung dahilan kung bakit po tayo mahayo, mga minamahal. Ito po yung tungkulin po natin, mga minamahal, upang ang ating minamahal na kababayan hindi pa nakatanggap, mga minamahal, ng biyaya na panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, karamdamang walang kagalingan, mga minamahal. At kung lumapit magpakumbaba, mga minamahal, sila din po ay tatanggap, mga minamahal, ang kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, pag-iingat, pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Higit sa lahat, kaya gumagawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon upang magpatuloy, mga minamahal, upang ang kanyang pananampalatay tumatag ng tumatag, mga minamahal. At siya po, mga minamahal, magpatuloy upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Jocelyn Maningding. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na po. Pinakamataas na pagpupuri, paglalawalhati at pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng doble paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Welty E. Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, magandang umaga po sa inyo po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hallelujah, sa pag-iingat niya sa amin ng aking beloved son na bagamat first time niya pong mag-drive, hallelujah, hallelujah. Andiyan niya pag-iingat siya po sa amin, hallelujah. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa 2 beses na, hallelujah, tinangkang nilason ako ng aking beloved husband na hindi ko po alam, hallelujah. Kaya pala ako nangihina, nagsusuka,
parang lantang gulay na hindi ko alam kung bakit. Hallelujah, 2 beses siya, hallelujah. Nalaman ko na lang nung lasing na lasing siya, nakita ko po yung, hallelujah, na ginagamit niya, na pinapainom niya po sa akin, hallelujah. Ako'y nagpapasalamat at hallelujah. Hallelujah, andyan pa rin, hallelujah. Binigyan niyo pa rin ako ng kalakasan, hallelujah. Hallelujah, at walang nangyari po sa akin, hallelujah. Dito pa rin po ako, hallelujah, hallelujah. Nakatayo po, hallelujah. Kung wala po ako dito sa gawain ito, hallelujah, wala na rin po ako, hallelujah, hallelujah. At ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi po man ako karapat, dapat ako'y sabasalan. Hallelujah, isa po ko sa kanyang pinili, hallelujah. First God, salamat po, hallelujah. Hanggang dito na lamang po, pasasalamat, hallelujah, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuan. Sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, dito po sa awit 56, talatang 11, mga minamahal. Sa Diyos ay inilagak ko ang aking tiwala. Hindi ako matatakot anong magagawa ng tao sa akin. Ang mga minamahal, kung may gumagawa po sa atin, mga minamahal na hindi po maganda, mga minamahal. At tayo po, mga minamahal, hindi pa abayaan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Wala pong magagawa ang tao na hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon, sa mga anak ng Diyos na tapat na naglilingkod, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, kasawian sa kanila kung gumagawa po na masama ang ating kapwa, mga minamahal, na tayo po ay matapat na naglilingkod. Mga minamahal, tumiwala lang tayo sa ating pinakamamahal na may pangako po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mahal natin sa buhay. Kung ito po, ay sila po ang gumagawa. Magtiwala lang po tayo, ikaw at ang buong sambayanan, mga minamahal, ay maliligtas. Darating din po mga minamahal ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magpatuloy ka lamang, mga minamahal, sapagkat ang mga kaaway ng mga anak ng Diyos, kung gumagawa tayo ng nakalulugod sa harapan ng ating mahal na Panginoon, sila din po, mga minamahal, magiging kaibigan po natin, mga minamahal, magiging kasama po natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Giancarlo Rosario. Praise the Lord po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Marina Mulacruz. Amen. Praise the Lord. Beloved Brother Giancarlo Rosario po. Ang pinakamataas na papupuri, pagluluhati, padakila ay isang pinakamamahal na Panginoon sa lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Wildy E. Almeida. At ganun din po sa mga di malimutan aral turo ng ating Bilad Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong Bilad Almeida family, sa ating Bilad Pastoral Workers, at sa inyong rin po, mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. First time ko pong magpapatuloy ngayon. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinagkamamahal na Panginoon dahil sa ginawang kabutihan para sa akin. Praise the Lord. Ako po'y naramdam sakit po na 10 days po na trangkaso po. Tapos, tindis na trangkaso po dahil po sa pilek sa aking likod po. Tapos, nagpilot po ako sa Mangilo po, pero hindi po ako magaling. Pero nung first time ko pong dumalaw dito po, ako po'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At nung po ako'y nagpabautismo sa tubig na sa ngalan na pinakamahal na Panginoon po lamang, ang aking pili sa likod po ay ito ay pinagaling ng Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord.
Nung ako po yan nag-ayuno, ramdam ko po yung banal na presensya ng Panginoon Jesus po lamang. So, Master Jesus. Uring ka malapit. Praise the Lord. Ako po'y napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa pag-aaral po sa online classes, sa pagbibigay ng kaalaman at wisdom. Kaya hanggang dito lang po ang pinagmataas ng papupuri pagdakila sa Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless mahal kapatid sa buhay na pinagpalang totoo, patutuo, mga minamahal. Ganyan po kabuting ating pinakamamahal na Panginoon. Unang patutuo po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, talaga po mabiblis po tayo. At naramdaman po natin para sa Kanya, mga minamahal, nararamdaman po natin, mga minamahal na first love po ang ating mahal na kapatid. Dahil nga po dito, mga minamahal, naroon po mga minamahal yung kanyang karamdaman na pagkapilay po mga minamahal, bali 10 araw po mga minamahal na nagkaroon po ng karamdaman mga minamahal itong ating mahal na kapatid. Nung siya po mga minamahal, hindi pa po siya tumanggap ng pabautismo. Mga minamahal, naramdaman niya ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kagad pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon na po, nagpatuloy na po siya, tumanggap ng pabautismo. Totally mga minamahal, andun na po mga minamahal kaganapan po ng biyaya ng mahal na Panginoon. Ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na first love po talaga ang ating mahal na kapatid. Kaya po narito po ang ating mahal na kapatid, pinagpalang lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Marina Mula Cruz. Amen. Praise the Lord po. Sundan po siya mga minamahal ng ating beloved brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy A. Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil nandyan po na ako po'y nabigyan ng pagkakataong magpasalamat. Nandyan po mga minamahal, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Jesus na nandyan po na nakauwi po kami dito po sa Pangasinan ng maluwalhati po mga minamahal. At nandyan din po mga minamahal, akala ko po hindi po kami makakauwi na aking beloved anak mga minamahal dahil nga po nandyan January pa lang po mga minamahal, tinatawagan na po ako ng aking mga kapatid na sabi nila umuwi kayo ng anak mo, nandyan nga po panahon ng January pa po mga minamahal, meron pa pong mga checkpoint mga minamahal. Tunay nga po na ang hinahanap nila yung vaccination card nga po mga minamahal. Tunay nga po na kami po hindi po kami nagpa-vaccine mga minamahal. Kaya nandyan nga po na dahil tumawag po sila dahil ang aming beloved nanay po mga minamahal, mahina na po. Nung January na yun mga minamahal, first week ng January, tumawag po yung mga ate ko sa akin. Ang sabi nila, baka hindi na daw po abuti ng 2 linggo yung nanay namin, mamamatay na po. Hallelujah. Ngunit nandyan nga po mga minamahal. Tunay na napaka-komplikado po mga minamahal dahil nga po hindi kami makauwi. Dahil nga po napakahigpit ng mga yung panahon na yun. Nandyan nga po na ako po yung nanalangin sa ating pinakamahal pa ni Jesus. Talagang nag-release po ako ng 100% na pananampalataya. Talagang nandyan po, umiyak po ako at nagayuno po ako ng kahit 3 days lang po na 2 meals lang po sa bahay, mga minamahal. Tunay nga po. At nandyan nagpuri, umiyak ng umiyak, nagsumamo sa mahal pa ni Jesus, humingi ng kapatawaran.
isinamo ko na sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, sabi ko, gusto ko pa pong makita ang nanay ko. Tunay nga po, mga minamahal, hindi ako binigo na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nandyan nga po, na sinasabi nila, hindi abuti ng dalawang linggo, mamamatay na po nung January, mga minamahal. Ngunit ngayon, Marso na po ngayon, mga minamahal, at nagluwag po, mga minamahal, at dyan nga po, binigyan po kami ng pagkakataon natin pinakamahal Panginoon Jesus na makauwi ng wala po talagang mga checkpoint na yan. At nandyan din po, nakauwi din po kami ng libre dahil nga po yung aking beloved pamangkin, nandyan na nga po mga minamahal na in-offer niya po na kami po isakay na aking beloved anak. Kaya maraming salamat sa ating pinakamahal Panginoon Jesus. Nandyan nga mga minamahal, yung aking beloved nanay. Nandyan nga po mga minamahal na mahina na po siya. Buhat nang dumating po kami nung Miyerkules ng gabi, mga minamahal, wala na po akong tulog. Hanggang ngayon po, mga minamahal, talagang binantayan ko na po yung nanay ko dahil hindi na po siya nakakatulog ng normal. Talagang umiiyak po siya sa sakit na nararamdaman niya. Nandyan po na nandun po ako sa tabi niya dahil ako nga po yung hinahanap niya dahil ako po yung anak na bunso niya. Nandyan mga minamahal, tunay ng ating pinakamahal Panginoon Jesus ang nagbibigay ng kalakasan ko sa mga oras na to. Maraming salamat po sa ating pinakamahal Panginoon Jesus. Nandyan din po yung karamdaman po yan na sinasabi nila na yung COVID-19 na yan, naranasan ko din po yan, maging aking beloved asawa, beloved anak po, mga minamahal. Ngunit ako po tunay po na napakatindi ng naranasan ko nung taong 2020 po, mga minamahal. January din po yan, mga minamahal. Talagang nandyan po, naranasan ko po yung karamdaman na yan. Grabe po, mga minamahal, dahil hindi po talaga ako makakain, dahil wala po akong panlasa. Andyan din po, mga minamahal, na grabe po ang ubo ko. Nandyan din po na talagang paghihiga rin po ako, mga minamahal. Hahanapin ko kung saan ako makakahinga talaga na maluwag, dahil pag ako humiga at hindi ko talaga hinanap kung saan ako makakahinga, talagang hahabulin ko po talaga, hindi ako makahinga, mga minamahal. Nandyan din po, napakataas ng lagnat ko. Nandyan talagang humingi po ako ng backup prayer, mga minamahal. Halos lahat po ng mga kaibigan ko sa FB po, mga minamahal na kapatiran, tinawagan ko po para i-backup prayer po ako. Nandyan nga po, mga minamahal, yung grabing lagnat ko po, mga minamahal. Kinabukasan, wala na po, inalis ng ating pinakmahal na Panginoon Jesus. Nandyan din po, sabi ng beloved ko, napaka-grabe daw po ang init ko. Sabi niya, dahil niyakap niya ako, sabi niya para daw siya napapaso. Ngunit talagang napakabait na ating pinakamahal Panginoon Jesus. Kung tunay na tayo magsumamo sa Kanya, magtiwala sa Kanya, hindi niya tayo pababayaan. Nandyan nga po na tunay na yung karamdaman na yon, pinagaling ng ating pinakamahal Panginoon Jesus na wala po kaming ginagamit na karamdaman na anumang klase ng gamot, mga minamahal. Umasa lamang po kami sa ating pinakamahal Panginoon Jesus. At sa unat panalangin natin, beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Rada Almeda, talagang tunay na tinutugon na ating mga panalangin. At maraming salamat po sa ating pinakamahal Panginoon Jesus. Nandyan din po aking beloved asawa, nakaranas din po ng ganyan. Aking beloved anak, at tunay nga po, nandyan nga po. Umasa kami, puro ginamit namin yung pananampalataya, talagang nagpuri, nanalangin. Nandyan nga po, talagang tinutugon natin pinakamahal Panginoon Jesus. Yung sabi na exempted tayo, hindi po talagang mararanasan din po natin yan. Ngunit tunay na pag tayo nagtiwala sa ating pinakamahal Panginoon Jesus, hindi niya tayo pababayaan. Nandyan din po, ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal Panginoon Jesus dahil nung pumunta po kami ng Maynila, nandyan nga po, mga minamahal, na hindi pa po alam ng aking beloved asawa kung paano po siya maghanap buhay. Ngunit tunay nga po, mga minamahal, na ang ating pinakamahal Panginoon Jesus hindi po nagpabaya, hindi po nagkulang sa amin habang kami po nandoon sa Maynila. Nandyan din po siya rin po nagbigay ng hanap buhay sa aking beloved asawa. Kung tutusin, walang pinag-aralan ang aking beloved asawa. Bagamat bantay basura lamang po ang kanyang napasukan, nandyan din po ating pinakamahal Panginoon Jesus din po nagbigay ng kanyang hanap buhay. Nandyan po sa loob ng isang araw po, mga minamahal, nandyan ang 700 na kinikita po niya sa pangangalakal niya, tsaka sa pagkolekta niya ng basura sa bahay-bahay. Nandyan din po, buwan-buwan din po,
meron din po silang monthly allowance po na 2,500 po. At maraming salamat sa ating pinakamahal pa ni Jesus dahil nandyan talaga hindi kami pinabayaan natin pinakamahal pa ni Jesus nang kami po ay nandoon sa Maynila. At ngayon nga po dahil bakasyon kami dito, nandyan din po, doon po, nakabili po kami ng isang maliit na bahay. Bagamat hindi namin tinitirahan, ngunit nandyan po, ito po ay pinapaupahan na namin ngayon. At maraming salamat sa pagpapalang yan na ating pinakamahal pa ni Jesus. Nandyan din po nung time na namatay po yung baby ko, mai-share ko lamang po nung nandito po kami nakatira pa sa Pangasinan. Nung namatay po yung ko po, mga minamahal, yung bunso ko, nandyan na talaga, hindi po talaga ako nadidepress po talaga ako. Kaya nandyan, pinaisip po ng mahal na Panisus na lumuwas po kami. Tunay nga po mga minamahal na nung lumuwas kami, andyan na po, na binigay na ng mahal na Panisus yung kapayapaan sa aking puso't isipan. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panisus dahil hindi niya ako pinabayaan. Nandyan din po mga minamahal na yung aking karamdaman din po dati-rati, meron po akong UTI. Pinagaling din po ng ating pinakamahal pa ni Jesus. Nandyan din po, matagal din po ako nawalay sa ating pinakamamahal na pa ni Jesus dahil sa Pampanga po ako unang nakakilala mga minamahal. Doon din po ako nabautismuhan. Bata pa po ako noon at matagal din po ako na backslide. Pero hindi po matatawag na backslider po ako kasi bata pa po ako nung mabautismuhan ako at nandyan nga po mga minamahal na hindi ko po naunawaan kung anong ibig sabihin ng bautismo na tinanggap ko po sa buhay ko. Hanggang sa talagang kung pinili ka natin pinakamahal pa ni Jesus, nung nakauwi na po ako dito sa Pangasinan, nandyan nga po, ang tagal ko pong nawalay sa ating pinakamahal pa ni Jesus, ngunit talaga ang mahal pa ni Jesus ang gumawa ng kaparaanan. Walang nag-akay sa akin, ngunit talagang pag pinili ka, gagawin lahat ng ating pinakamahal pa ni Jesus ang paraan. Ilang taon din po, magte-13 po ako, or 13 years old ako kung hindi po ako nagkakamali, mga minamahal nung makakilala po ako, mabautisman doon sa dako ng Pampanga. Nung umuwi po ako dito, ang tagal, 25 or 26 years old na po ako nung nakabalik ako sa ating pinakamahal na Panisus. Maraming salamat sa ating pinakamahal Panisus at hindi lang po yan. Nung ako po'y nakabalik sa gawain ating pinakamahal Panisus, na dyan po ang tunay na pagpapala dahil ako po ay pinili magamit sa gawain ng ating pinakamahal pa ni Jesus bilang adult choir. At maraming salamat sa ating pinakamahal pa ni Jesus. Ganun din po aking beloved anak. Patuloy din po siyang ginagamit bilang children's choir, maging doon po sa dako ng May Kawayan Marilao Outreach po. Nandyan po, kami po ay patuloy na ginagamit ng ating pinakamahal pa ni Jesus bilang mga awit sa kanyang banal na basahan. Di man karapat dapat, ngunit kami po minarapat niya upang magamit niya sa kanyang banal na gawain. At nandyan nga po, maraming salamat sa ating pinakamahal pa ni Jesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasalamat tanging sa ating pinakamahal pa ni Jesus po lamang. Yes, palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang pinakadakilang pagpapala po talaga, mga minamahal, yung tayo po, mga minamahal, katulad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, na tayo po patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po yung dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung dumarating po mga minamahal sa mga mahal natin sa buhay na hindi pa nakakilala, mga minamahal, na sa bingit ng kamatayan, mga minamahal, tayo po nakakilala, mga minamahal, dapat po isagawa po natin yung mga minamahal ko. Kung ano pong kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, ano mangyari, mga minamahal. Kung hindi pa po nakakilala, kailangan po natin sila, mga minamahal, patanggapin, mga minamahal. Magsisi sa kasalanan, mga minamahal. Kung ano man mangyari, mga minamahal, alalahanin natin, mga minamahal, yung isang masamang tao na nakabayubay doon sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal. Wala na po siyang panahon kundi nagsisi, mga minamahal, tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po natanggap niya po, mga minamahal, ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napatawad po yung kanyang kasalanan. Ang sabi na mahal na Panginoon, gayong araw na ito, sabi niya, isasama kita doon sa paraiso, mga minamahal, sa kaharian ng langit, mga minamahal. Ganun po yung gagawin natin, mga minamahal. Ang ating mahal na Panginoon ang sumusugat, ang nagpapahilom. Siya may akda ng buhay, mga minamahal. Yung pagtangis po natin, mga minamahal, kung nahabag ang ating pinakamamahal na Panginoon, katulad po ni Haring Sikiyas, mga minamahal, siya po lumuha, nagsisi, mga minamahal. Dinagdagan pa po ng 15 taon.
mga minamahal si Haring Ezekias. Si Haring Ezekias wala pong pagkakaiba sa atin. Tao rin po siya, mga minamahal. Ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay pantay-pantay, mga minamahal, sapagkat lahat po tayo nilikha ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaraming pagpapala po ang tinanggap ng ating mahal na kapatid mula sa biyaya at kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Joshua Villaros po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Sister Jeroline Segundo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakili, pagsamba at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking hindi pinapaabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako'y bumabati ng pagpalang madaling araw na sa ating lahat, at ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa pag-ingat sa amin sa punong aking mga mahal sa buhay. Lalo na sa aking beloved mother, trabaho sa ibayong dagat, na nariyan na bagaman hindi namin siya kasama ay hindi maikli ang mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal Panginoon upang siya hindi pag-ingatan. Nariyan na nung kasagsagan ng pagkalat ng COVID sa Kuwait ay hindi nakaligtas maging yung kanyang mga amo dahil unang na-infect yung anak, at dahil sila ay nakatira lamang sa isang bahay, mga minamahal, na-infect maging yung kanyang mga magulang. At ang unang himala ng ating pinakamamahal Panginoon ay hindi na-infect yung aking beloved mother, bagaman gano'n na sila ay magkakasama lamang sa isang bahay, yung mga minamahal. At ang nangyari ay nung na-quarantine na ang kanyang mga amo, ay isa ang aking beloved mother na nagbantay sa kanya. At ang ginawa ng abang lingkod, nung after ko siya makausap, ay nag-send ako ng PDF ng ating leaflets, at pinrint yun, ginamit, inilagay sa kanyang amo, mga minamahal. At sa unang dala nating beloved Pastor Valdez Estrada Almeida, nung time na sila ay na-infect ng COVID, ay wala pang na-invento o nagagawang mga vaccine, mga minamahal. At sa unang dala ng ating beloved Pastor Valdez Estrada Almeida, kabalikat ang lahat ng mga magagawang, mga minamahal. Walang isang buwan, mga minamahal, yung kanyang mga amo na infected ng COVID, sila ay pinagaling ng ating pinakamamahal Panginoon. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon dahil sa kanyang pagtrabaho doon, mga minamahal, ay nagkaroon siya ng isang karamdaman na mamagay yung kanyang buong katawan. At habang lumilipas ang araw, nagdaraan ng panahon, mga minamahal, ay lumalala ito ng lumalala, at umabot na sa kanyang mukha, mga minamahal, sa kanyang ulo, na maging kanyang amo ay nag-alala sa kanya. Kaya minabuti nila na dalhin siya sa ospital, siya ay may blood test. Nung sa ganun ay malaman ko anong karamdaman ng dumapo sa aking beloved mother. At ginawa lamang namin noon, nung time na yun ay sumama kami sa ating pinakamamahal Panginoon, sumingi ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala at pagkukulang. At sa unang dalangin natin, beloved Pastor Valdez Estrada Almeida, ay nung after pa-blood test yung aking beloved mother, ang resulta ay negative siya sa anumang karamdaman. Simula nung araw na yun, yung pamamaga ng kanyang katawan, ito ay unti-unting na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon sa paggagabay sa amin, sa po ng aking mga kapatid sa aming pag-aaral, na rin ang katalinuhan na ibinibigay ng ating pinakamamahal Panginoon. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon sa kanyang pagpapala, bagaman talagang ang tagal na nitong pandemic ay hindi namin naranasan na ni isang araw ay nagkulang ang ating pinakamamahal Panginoon sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailan. Pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga pagpapalang physical, financial, material, sa pagpapalang spiritual ng lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagpapasalamat para lamang sa ating pinakamamahal Panginoon. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos ng buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ako ba'y Diyos lang sa malapit, hindi Diyos sa malayo. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, kahit saan, naroon po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Katulad po, mga minamahal, yung ating mga panalangin, sa panahon ng panalangin po, lahat talaga ng ating Honorable Pastor Valdez Estrada Almeida, sa kanyang beloved family, sa ating minamahal na manggagawa, mga minamahal. Andun po yung katugunan ng ating panalangin. Kahit narito po tayo, mga minamahal, malayo po sa lugar, ang ating mga mahal sa buhay nagtatrabaho sa ibayong dagat, mga minamahal.
Yung kanyang panalangin po natin dito na nagiging matuwid po tayo, malinis sa paningin ng mahal na Panginoon. Nagsusumikap po tayong palugdan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon upang hindi dinggin, mga minamahal, yung ating mga panalangin. Mga minamahal. Kaya kita niyo po, mga minamahal, ang kanyang mahal na ina bilang isang kasambahay, mga minamahal, yung kanyang employer, buong sambayan ng employer, mga nagkaroon po sila ng COVID, mga minamahal. Kaya wag po tayo mga minamahal, talaga po andyan po yung proteksyon ng ating pinakamamahal, katulad po ng ating mahal na kapatid sa kanya, mahal na ina. Siya po, mga minamahal, pinorotektahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya wag po tayo mga minamahal, basta matuwid lang po tayo sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang salat na ito hindi para sa atin. But kung mga minamahal, gumagawa tayo ng kalikuan sa paningin ng mahal na Panginoon, diyan po tayo delikado, mga minamahal. Dahil papaalalahanan po tayo ng ating pinakamamahal na paalala na hindi po natin malilimutan at hindi na po natin gagawin. Masakit po magpaalala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung dumarating po ang pagsubok sa atin, mga minamahal, wag po tayo mangamba, kundi gawin po natin yung nararapat po gawin natin at turo po sa ating minamahal na magulang po natin sa malapan sa lahat ng minamahal ang gagawa. Pag dumarating po sa ating mga minamahal, yung mga bagay na ganyan, lagi nating isipin, mga minamahal, na tayo po mga minamahal dinadalisay ng katulad ng ginto, mga minamahal. Idinadarang sa apoy upang makita ang tunay na pagka-Kristiyano po natin, yung pananampalataya natin, pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Bali magpatuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Jerolyn Segundo po, mga minamahal. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Bia Aquino. Beloved brother po, mayroon pa po palang isang brother dito, mga minamahal. Beloved brother Joel Gallardo, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, paglulhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamalapangis po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeda at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ang buong beloved family sa ating beloved Pastor Worker at sa inyong rin po, mga minamahal na kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon dahil nagkaroon po ako ng chance na ipahayag po ang kanyang kabutihan sa aming buhay. Way back 2009 po, nang makakilala po ako dito sa congregation ito, sa dako po ng Manila, sa Amoranto po. Andyan po, minamahal, na dati po palamaro po ako po ay isang ma-pride. Subalit sa pagdalo po ng ating banal na gawain, andyan po na binago po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamat ko din po ang mahal na Panginoong Jesus dahil andyan po na lagi niya pong ginagabayan ang aming buhay sa araw-araw. Andyan po, mahal na Panginoon, na binibigyan niya po kami ng mga pagpapala, mga pagpapala. Praise the Lord. Pinapasalamat ko po ang mahal na Panginoong Jesus dahil noong nakaraang April po 2020, ako po ay nagsilang ng isang malusog na baby boy. Praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na dapat po mga anak po ako sa dako ng Bulingit. Ngunit that time po is kasagsagan na po ng COVID. Kaya mga minamahal, andyan po na tinawagan ko po ang dati kong ubigay na hindi pa po ako sinabi ko po sa kanya na hindi pa po ako nanganak, mga minamahal. Andyan po na pinapunta niya po ako sa dako ng
Bernal, mahal na Panginoon, ay, na mga minamahal sa tako po ng Bernal. Andiyan po minamahal na hindi ko po inaasahan na ako ay masisiyes dahil 1 week, ano na po ako ng isang 1 week na po. Andiyan po mga minamahal na bago po niya ako i-check, nag-utos po siya ng isang nurse na tumingin po, mag-monitor po sa aking baby. Andiyan po mga minamahal na ang aking anak po pala ay bumababa na ang kanyang heartbeat dahil ilang araw na po ako na dry labor. Andiyan po hindi ko po alam yun mga minamahal. Andiyan po nananalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po na siya na po ang nung ano po, yung nurse po is parang kinabahan siya kasi yung baby ko parang humihina na po yung heartbeat. Andiyan po na tinawag niya po yung doktor at siya na po ang tumingin sa akin. Andiyan po na dry labor na nga po ako. At mga minamahal that time po nang nasa labor room pa ako, andiyan po na sumigi po yung aking nervyos kasi may nervyos pa ako mga minamahal. Andiyan po na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Andiyan po mga minamahal na pinarelax niya po yung aking damdamin mga minamahal dahil nagpapanik na po ako. Hindi ko na po, lumalamig na po yung mga buong katawan ko, nahihilo na po ako. Andiyan po na ang tanging nasambit ko ay, Hallelujah in Jesus' name! Hallelujah in Jesus' name! At tinugon po ang mahal na Panginoon ang aking panalangin at binigyan niya po ako ng mainit na karamdaman sa aking katawan. Kaya pinasasalamatan ko po yung mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon sa pagpapalang material, physical, financial at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Bago ko magtapos, nais ko po naming mag-alay ng makalangit na awitin sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. There's no one else who lifts me up and gives me water from the well. But there's a hope that seems to drain it all away. And once again I'm left in fear and doubt when all my strength is crying out. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me, what have I to do to die and then be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain. The evil wind, it blows a storm to rock my world. Just when I think I'm safe and warm, I'm led astray, far too easily. It's always hard for me to say I'm wrong.
until I know I can't go on. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what have I to do to die and then be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain. It blows the storm to rock my world. Just when I think I'm safe and warm, I'm led astray. Far too easily, it's always hard for me to say I'm wrong until I know I can't go on. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what have I to do to die and then be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what have I to do to die and then be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain, like a flower in the rain, like a flower in the rain. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, praise the Lord. Lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan
Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papatay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Praise the Lord. Dito na lamang po ang Praise the Lord, praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na papatutuhat sa papuring awit. Dito po mga minamahal sa awit, 147, talatang 1. Purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpupuri ay nakalulugod. Yan po mga minamahal. Nakakalugod po sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung awitin po natin, para sa atin po ito mga minamahal. At ating iyayag po yung mga awesome power ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga marvelous works ng ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng mga tao, mga sa bayan, sa bawat bansa, sa bawat bayan, mga minamahal. Alam niyo po si Haring David, mga minamahal, dahil po dito sa pagpupuring ito, ginawa siyang hari ng Israel, mga minamahal, na 40 taon. 7 taon sa Hebron, mga minamahal, at 33 taon sa Jerusalem. Bali, 80 years, mga minamahal, na siya po yung naghari, mga minamahal. Dahil nga po dito sa mga papuring ito, mga minamahal, dito po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung may karamdaman tayo, may mga problema, kung ano man ang nais natin, yung desire ng puso natin, awitan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sabi po ng nabasa natin talata, nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon, papuring awit. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo. Minamahal, aking tinatawagan na po ang huling magbabahagi po sa brother po natin ito, mga minamahal. Brother Joel Gallardo po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Christine Juan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Wala po. Praise the Lord po. Wala po, mga minamahal. Kung hindi pa po nakahanda ang ating mahal na kapatid, ipanalangin po natin, mga minamahal, yung coffee break po natin, mga minamahal. Dumalangin po tayo bilang pasasalamat po natin, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa coffee break po namin, mahal na Panginoon, upang maging gising ang aming diwa, mahal na Panginoon, upang mapakinggan po namin ang mga dakilang tandahin mala na ginagawa mo sa aming buhay, sa mga papuring awit po ng aming minamahal na mga awit, hanggang sa pagpapaliwanag po ng pagbibigay, mahal na Panginoon, higit sa lahat sa dakilang ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin po ng aming niibig na mga ngaral. Mahal na Panginoon, kayo po magbalik na makalibong bisis, mahal na Panginoon, sa ginamit mo, mahal na Panginoon, sa pagpapalang ito. At sa mga nagpagal, mahal na Panginoon, pagpalain mo po sila, bigyan ng malusog na lakas sa pangatawan, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po kami lahat, ng higit sa lahat, sa pagpapalang spiritual, mahal na Panginoon. Ito po ang samo namin sa pakalatang panalangin po na aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus.
Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the host of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master calleth to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed
You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamanapang Jesus. Amen. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At kung nakahanda na po ating pong beloved kapatid, beloved Sister Christine Juan, praise the Lord, atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon. Ating pong pakinggan mga minamahal, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus at sundan po ng ating pong beloved brother Joel Calyado. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas at pupuri, pagluluwalhati at pagdakil ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Din po sa ating minamahal at ginagang na Pastor Waldis Joda Almeda at atin din pong inaalalang mga tuwid-aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved children, sa ating beloved instrumentalist, beloved elder, at sa ating beloved ordained preacher, at sa kanila din pong beloved daughter, maging sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, isang magpagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Sistel. Andyan nga po maalala ko nga po mga minamahal na andyan po na nananakit po ang aking ulo, mga minamahal. Nanakit din po ang aking tuhod, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na pinapahilot ko na lamang po ito sa aking beloved mother, mga minamahal, pero andyan din po mga minamahal, hindi po rin po gumagaling, mga minamahal. At sinubukan ko nga po mga minamahal na manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpuri po ako, mga minamahal, andyan na humingi ng tawad, mga minamahal, pero andyan po mga minamahal, hindi ko na po namamalayan, andyan na po na pinapagaling na po pala ako natin pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang po. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide ng aming pangangailangan. Andyan din po ang mga taglay, kalakasan po at binibigay saan sa pag-aaral. Andyan din po bago po kami magtapos. Nais po namin mag-awit ng makalangit na awitin. Praise the Lord. Palapakan po natin ng malakas mga minamahal. Ating mong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Siya
undying love that you showed me through that cross. Amen. Praise the Lord. Ating pong palakpakan mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Christine Juan, at sa papuring awitin, amen. Pinagpalang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Brother Joel Calyado. Praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Pakinggan po natin mga minamahal, ating pakinggan, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At sundan po ng ating pong beloved sister, Sheng Garcia. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating pong beloved evangelist, Honorable Anti-Prophet of God, ating pong beloved evangelist Wildy Estrada Almeda, at ganun din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, na siya po ang nagturo sa atin ng mga kabutihan na ating pong natutunan, ng mga turo't aral. At ganun din mga minamahal, binabati ko po ang ating pong mga elders, ating mga instrumentalists, choir members, at sa ating pong mga kapatiran. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal Panginoon sa umagang ito mga minamahal. Nais ko rin pong ibahagi sa inyo ang pong karanasan, mga minamahal, sa gawain ito, kung paano ko po nakilala, mga minamahal. Nariyan, mga minamahal, na minsan may drama, meron ding action, at meron ding comedy, mga minamahal. Ang buhay ng Kristiyano, mga minamahal, kung walang pagsubok, mga minamahal, wala rin, mga minamahal, pagpapala. Kaya nung araw, mga minamahal, na ako po ay sinubok na ating mahal na Panginoon, way back 1991, mga minamahal, dahil ako, sa kabataan ko, mga minamahal, ako po yung breadwinner sa amin. Na nung araw, mga minamahal, may taglay po akong karamdaman na sis, mga minamahal, na ito po sobrang laki, mga minamahal. Tumubo po ito sa ilalim na aking baba, mga minamahal. Saksi po yan, mga minamahal, ating pong ordained preacher, Kuya Buboy, na sa dako ng Pampanga, mga minamahal, na siya po yung nangasiwa roon, mga minamahal. At nakapiling ko rin po siya, mga minamahal, bilang manggagawa roon, mga minamahal. Sa mga minamahal, sa panahon yun, mga minamahal, yung buhay ko, mga minamahal, habang
dala-dala ko yung sa ilalim ng baba ko, mga minamahal. Napakalaki yan, mga minamahal. Nataglay ko ng 1 taon, mga minamahal. Nagtataka ako bakit hindi pa ako nalalagutan, mga minamahal. Sabi nila, masamang damo daw ako. Ngunit, mga minamahal, yung pala yung kaparaanan ng ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, na ako po ay mapabilang sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade. Na masasabi ko, mga minamahal, Jesus heals, mga minamahal. Totoong nagpapagaling, mga minamahal, ang ating mahal Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Na nung araw, mga minamahal, habang ako po ay nakikinig ng pangangaral, mga minamahal. Hopeless na po ang inyong abang lingkod, mga minamahal, sapagkat sabi ng yung doktor na nag-check up sa akin, pag hindi pa daw operahan, cancer na daw, mga minamahal. Ngunit ako'y nagtiwala, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon, na bagaman wala pa akong pananampalataya noon, mga minamahal, ngunit nariyan, mga minamahal, na habang ako'y tumanggap, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon, yung pong aking pong taglay na sis, mga minamahal, sa maniwala, hindi, mga minamahal, instant po yan, kalahating araw lang, mga minamahal, binigay po ng ating mahal Panginoong kagalingan. Praise the Lord! Yan po, mga minamahal, linggo yun, mga minamahal, habang ako'y binabautismuhan, mga minamahal, dahil masakit na, hindi na ako makakain, mga minamahal, nariyan, mga minamahal. Pag ahon ko, iba yung pakiramdam ko, mga minamahal. At pag uwi ko sa amin, sa dako po ng Sindalan, mga minamahal, ako po ay nakatulog, mga minamahal, pag uwi namin. At habang ako'y, mga minamahal, mahimbing na natutulog, nakita ko yung sarili ko, mga minamahal. Madilim naman, mga minamahal, bakit? Nakikita ko yung sarili ko sa panaginip ko. Wala na yung sis ko, mga minamahal. Totoo pala, mga minamahal, ginising po ako ng yung malamig na hangin, mga minamahal. 12:00 ng hating gabi, sakto, mga minamahal. Tinignan ko yung orasan. Sabi sa akin, tingnan mo yung sarili mo sa salamin. Yun po pala, mga minamahal, pumutok na yung sis ko, mga minamahal. Praise the Lord! Yun po, mga minamahal, na yung taglay ko na sis, mga minamahal, yun po yung pinapasalamat ko sa ating mahal na Panginoon, na talagang napakabait ng ating mahal na Panginoon. Basta, mga minamahal, yung katapatan natin sa ating mahal na Panginoon, yun lang, mga minamahal, may gaganti ko sa ating mahal na Panginoon. At hindi lang po yan, mga minamahal, dahil nung araw, nung ako po, mga minamahal, ay talagang mahina rin yung pandinig ko, mga minamahal, dahilan po ito, mga minamahal, yung labentador, mga minamahal, yung 5-star. Hinihipan ko, mga minamahal. Hindi ko pa alam na yung pala puputok, mga minamahal. Habang hinihipan ko yun, pumutok, mga minamahal. Sumabog yung dalawang parang dumugo, mga minamahal. Nawalan po ako ng pandinig, mga minamahal. At sa kahabagan ng mahal Panginoon, ito po yung gradual na pinapagaling na ating mahal Panginoon. Bagaman talagang bumabalik, minsan, talagang, mga minamahal, nariyan, mga minamahal. Lahat ng bagay, mga minamahal, pag isinumbong natin sa ating mahal Panginoon, lahat ng ito, pagagalingin ng ating mahal na Panginoon. Kaya purihin ng ating mahal Panginoon na bagaman talagang nariyan, mga minamahal, yung pagsubok, mga minamahal, dumaranas din po ako ng pagsubok, mga minamahal, at nariyan din, mga minamahal, sa mga aksidente. Ako'y pinag-iingatan, mga minamahal, ng ating mahal Panginoon. Na nasaksihan ko rin po yung himala ng ating pinakamamahal na mahal Panginoon. Nung ako po ay nadako sa Tugigaraw, mga minamahal, ako po ay nagmamaneho, mga minamahal, ng 6-wheelers, mga minamahal. Talagang pagdating ko, pag-ahon ko sa Santa Fe, mga minamahal, kung alam niyo po yun, sa ibabaw po nun talagang bangin na, mga minamahal. Dahil sa kapaguran, mga minamahal, yung kasama kong driver, pinalitan ako. Akala ko, talagang yung kasama ko talagang marunong dahil sa kapaguran nga, mga minamahal, nagpapalit ako. Pagbaba namin, mga minamahal, nadulas po yung truck namin. Talagang
mahuhulog na. Pumikit na lang po ako, mga minamahal. Akala ko, nahulog na kami sa bangin, mga minamahal. Nung pahulog na, mga minamahal, nag-hallelujah, praise the Lord po ako na malakas, mga minamahal. Hindi pala kami nahulog, mga minamahal. Pagtingin ko, mga minamahal, kalahati na ng truck namin yung nakabinbin sa bangin, mga minamahal. Sinangga po ng gutter. Yan po, mga minamahal, ang himalam na ating mahal Pinoon na aking pong naranasan, mga minamahal. Maging sa Bicol, ganun din nangyari, mga minamahal. Talagang kalahati rin yung truck namin sa bitukan ng manok, mga minamahal. Kami nagbiyahe dyan. Talagang grabe, mga minamahal, ang pag-iingat ng ating mahal Pinoon. Totoo ang gawain ng ating mahal Pinoon. Kapag talagang tumawag ka, nagsumbong ka sa ating mahal Pinoon, nariyang karakadakang ang katugunan ng ating mahal Pinoon. Amen, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal Pinoon. Marami pa po sana akong papatuto, ngunit kulang po yung oras, mga minamahal. Kaya lahat ng kapupuri, papasalamat, kaluwalhatian ay tanging sa ating pinakamamahal na Pinoon. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Joel Gallardo at sa pinagpalang patutong yan. Amen. At tayo po mga minamahal, ito po ang lagi po nating isipin. Sabi ng ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mundo na ating ginagalawan ay may kapighatian. Amen. Tayo po mga minamahal, amen. Ibig sabihin, daranas at daranas po tayo mga minamahal. Ibig sabihin, parte na po ito ng ating buhay mga minamahal. Amen. Maging sa mga hindi man naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, meron din silang pagsubok, mga minamahal. Amen? Subalit sinasabi ng mahal na Panginoon, laksan ninyo ang inyong loob sapagkat aking napagtagumpayan ang sanlibutan. Amen? Napagtagumpayan na po lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa atin na naglilingkod sa Kanya, lagi tayong tumawag, mga minamahal. Amen? Sabi ng mahal na Panginoon, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Amen? Nasa kabigatian tayo, nasa kalungkutan, nasa kahirapan, nasa kung ano pa man ang mga pagsubok natin pinagdaraanan, tumawag lang po tayo mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangalalaman. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig na mga pinagpala at buhay na matotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Sheng Garcia, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon. Ating pong pakinggan mga minamahal, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Amen. Praise the Lord po. Praise the Lord. Ang mataas na papurit at salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po magpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating minamahal na Pastor Wed Estrada Almeda. At atin po inaalala ang turot aral po ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeda. Madaling araw na po sa inyo mga minamahal kong mga kapatiran. Hallelujah, hallelujah. Ako po nagpupurit na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa mga oras na ito, hallelujah, hallelujah, na hallelujah, nakaranas po ako ng trangkaso mga minamahal, hallelujah. Nandiyan po, nawala po ang aking panlasa at pangamoy mga minamahal, hallelujah. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po'y nag-ayuno at nag-stay sa pastoral house. Ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Nandyan din po ang pananakit ng aking tiyan. Halos 2 weeks po mga minamahal na aking naramdaman po. Hallelujah. Ganon din po ako'y nagsumamot, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga pagkukulang. Hallelujah. Nag-ayon na din po ako mga minamahal. Nandyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagaling po ako ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pag-iingat, paggabay niya sa aking mahal na asawa na nasa bayong dagat po mga minamahal, maging sa aking mahal na anak na panganay sa kanyang pagtatrabaho. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patnubay paggabay po
sa aking mahal na anak. Hallelujah. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagamat di karapat-dapat, ako po'y kinahabagan, kami po'y kinakahabagan ng aking buong pamilya. Hallelujah. Magamit sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan na pinagkaloob din po niya sa aking mga anak. Hallelujah. Kasi may trangkaso din po ang aking mahal na anak nung nakaraang mga buwan, mga minamahal. Sabi ko sa kanya, hallelujah, magpurit, magsisi sa kanyang mga pagkukulang. Instant po, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan din po. Ninapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat sa ganang akin, di ko po ito magagawa. Hallelujah, ang may bis na may kabanalan. Hallelujah. Sa kanyang kahabagan lamang po, mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit ang pinakamataas na papurit, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po, beloved Sheng Garcia, at sa pinagpalang patutong niyan. Amen. Ating napakabait na Diyos na buhay, mga minamahal, ay sagana sa kahabagan, banay at sa pagkagalit. Amen. Laging nagbibigay, mga minamahal, ng pagkakataon. Amen. Sa bawat nagkukulang, bawat talagang nagkakamali, mga minamahal. Amen. Hindi agad iginagawad ang parusa. Amen. Ganyan kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa tuwing tayo po, mga minamahal, ay nagpapakumbaba, nagsisisi, ginagawa ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Nariyan, amen, iginagawad ng mahal na Panginoon ang kanyang kapatawaran. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, bago po natin ibigay ang pong pagkakataon sa ating beloved sister Heidi Aquino, tayo po muna umawit, mga minamahal, ating purihin, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers, that do His pleasure. Oh, bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers, that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgives all our iniquities, who heals all our diseases, who redeems life from destruction, who crowns with loving kindness and tender mercy. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers, that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hiningan ng buhay ko, sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa Niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig,
na sa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kay ganda ng kanyang pag-ibig, amen, hallelujah, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipindig kay Jesus umibig. Purihin at sambahin, ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Purihin po ang ating pong napakabait na Diyos na buhay, ating pong pinakamamahal na Panginoon, at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Heidi Aquino, pray to Lord, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, ating pong pakinggan mga minamahal ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sundan po ng ating pong beloved Sister Christine Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at patuloy din po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa lahat ng beloved Almeida children, sa lahat po ng beloved elders, beloved workers na kapiling po natin sa gabing ito, at ganon din po sa inyong mga beloved kapatiran, baguhan man po, datihan. Ako po nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa Praise the ating. Lord. Hallelujah. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, una sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ibinigay upang akin siyang pasalamatan sa lahat ng kabutihan niya sa aking buhay. Nariyan na ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na kalakasan at sa kaisa-isang buhay na nagmumula sa Kanya. Ganon din mga minamahal, ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapagaling po niya sa aking karamdaman, sapagkat nariyan po mga minamahal na dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, nariyan po na ako'y tinutubuan ng pantal-pantal sa aking buong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang pa. At kapag sobrang dami po talagang lumabas, talagang nahihirapan po akong huminga. Hinahabol ko po yung hininga ko mga minamahal. Ngunit mula nung ako'y gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, hindi ko na namalayan na ang kagalingan pala ay pinagkalob na ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po sa patuloy po na pagpuprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa akin pong araw-araw na pag-online class. Ganun din sa patuloy po na pag-iingat sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay na bagamat nariyan po na araw-araw po silang wala sa bahay, araw-araw na may trabaho, ngunit nariyan din na
nariyan din ang araw-araw na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din po sa patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo ang pagpapalang spiritual na bagamat hindi po karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglalulhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabay-sabay po tayong pumalakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Heidi Aquino, at sa pinagpalang patutungyan. Amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ay Diyos. Amen. Na laging nagpapagaling. Amen. Ng mga karamdaman. Amen. Laging nag-iingat sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad sapagkat mga minamahal, binigyan tayo ng privilege ng ating dakilang Diyos sapagkat ang bagay na ito mga minamahal ay hindi ibinibigay sa lahat mga minamahal. Amen? Kundi doon lamang pinahintulutan ng mahal na Panginoon na makalapit sa Kanya. Palakpakan po natin ng malakas ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Christine Bigaong, atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon, ating pakinggan mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at sundan po ng ating pong beloved brother Edgar Ocampo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ngunit pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Papabutin po ako nagpagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, maging po sa mga live webcast viewers ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil muli po ako kalooban ng pagkakataon upang maihayag po yung mga kabutihang ginawa po niya sa aming buhay. Unahin ko na lamang po nung ako po dinapuan po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po talagang napuno po ng allergy po. Yung buong katawan ko po nagkaroon po ng rashes po yan. Ngunit yung aking mga palad saka yung aking mga paa, nagkaroon po yan ng kasing lalaki po ng butil ng mais na lumabas po dyan. Tunay nga po bilang bata po, nakikita ng aking beloved loved ones yung paghihirap yung abang lingkod na dinadala po ako sa mga iba't ibang klase ng doktor na iisa lang po ang klase ng gamot ang ibinibigay niya sa abang lingkod. Ngunit wala pong kagalingan na yung abang lingkod. Tunay nga po dahil wala pong kagalingan sa mga doktor, dinala po ako sa mga albularyo. Diyan po na sinusunod po namin lahat po ng mga sinasabi ng mga albularyo. Ngunit wala pa rin pong kagalingan ng abang lingkod. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil naabot po ako ng panalangin na ating beloved parents in the Lord. At napadako po dito sa San Carlos Outreach sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nariyan po yung pagpapagaling na ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa abang lingkod. Tunay nga po nilinis po yung abang lingkod na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po maging sa aking beloved mother po, nagkaroon po siya ng bukol sa magkabila po niyang breast. Tunay nga po nung siya po ipina-check up, sabi po, ooperahan po siya, tatanggalin po yung bukol sa kanyang magkabilang breast. Tunay nga po na that time po, hindi po kami nawala ng pag-asa dahil alam po namin na ating pinakamamahal pa yung Jesus po ang magpapagaling sa aking beloved mother. Nagpatuloy lang po kaming dumalo nagtiwala sa ating pinakamamahal na pa yung Jesus. At 1 week before po nung operation na aking beloved mother, nariyan po na in-undergo po siya sa test upang malaman po kung saan po siya or kung saan po banda yung tatanggalin po na bukol sa kanyang breast. Tunay nga po, nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung lumabas po yung result po ng test na ginawa sa aking beloved mother, tunay nga po, nagulat po yung espesyalistang doktor na tumingin sa kanya dahil wala na pong bukol na kailangan tanggalin na po na tinunay na po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ng aking beloved mother. Kaya papasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, nagpapasalamat din po ako dahil kung dati-rati po magulo yung aming buhay dahil po sa bisyo na aking beloved father na pag-iinom po ng alak. Tunay nga po na bawat holiday po na
big holidays po, imbis na nasa bahay po siya kasama namin dahil holiday, nandiyan po siya sa mga barkada niya, nagiinom po ng alak. Tunay nga po dahil po nung time na yun, talamak po siya sa pag-inom ng alak, nandiyan po na nag-aaway po sila ng aking beloved mother, na tunay pong walang katahimikan yung aming pamilya that time. Ngayon, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil siya rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinanggal po yung kanyang pag-iinom ng alak at isinaayos po yung aming magulong pamilya noon. Kaya nagpapasalamat kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit higit po yung pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoon sa espiritual na patuloy na kinakahabagan ng obang lingkod upang magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang maaawit. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Christine Bigaong at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, sa kanyang gali sa buong katawan, kung kani-kanino siya dinala, albularyo, kung kani-kanino magagamot, subalit wala pa rin kagalingan, mga minamahal. Amen. Saan siya dinala? Dito lamang po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Dito niya nakamtan ang kagalingan na kanyang inaasam-asam, mga minamahal. Amen. Yung kanyang beloved mother, mga minamahal, nagkaroon ng cancer sa baas, mga minamahal. Amen. Nung i-examine ng mga minamahal, amen, nagtiwala sa mahal na Panginoon, hindi pinagkatiwala sa doktor. Subalit nung in-exam ulit, mga minamahal, tinignan sa test, mga minamahal, nagulat ang doktor. Sabi, hindi na kailangang operahan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpalat buhay na patutuo. Kung nakanda na pong beloved kapatid, beloved brother Edgar Ocampo, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, ating pong pakinggan mga minamahal ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At sila na po ang huling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus at maganda na po ating pong mga beloved mga awit. Praise the Lord. Ang pinakamataas papuri, pagpapasalamat, pagpaparangal, pagluwalhati ay para po sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At doble Hallelujah. pong paggalang mga namalang akin pong pinapabot sa ating beloved pastor, beloved evangelist, Wilde Estrada Almeda, at palagi po natin mga minamahal na inaalaala ang mabuting aral ng ating beloved San Pastor, Lina C. Almeda. Magandang madaling araw na po mamamahal sa ating po ordained preacher, sa lahat po ng maginagamit po sa gawain po ng ating pinakamamahal na Jesus. At sa inyo pong lahat, mamamahal kapatiran, magandang madaling araw na po sa atin pong lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Nais ko lamang pong ipatotoo, mamamahal, ang aking naging karanasan sa buhay sa ating pinakamamahal na noon po mga minamahal ng ang ating pinakamamahal na Jesus ay hindi pa po siya pinaglilingkuran, hindi pa po siya lubusan na nakikilala po noon mga minamahal. Ako rin po isang kabataan mamamahal na noon ay napakarami rin pong mga bisyo. Nandyan din po noon mga minamahal, ako rin po ay mabarkada mga minamahal. Ako rin po ay uminom po ng alak. Nandyan po na ako rin po ay nagsusugal. Ako rin po ay grabe pong magmura. Ako rin po ay naninigarilyo mga minamahal. Napakarami ko pong mga bisyo mga minamahal, subalit dito lamang po sa ating balagaway ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito po kulubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na sa akin pong patuloy na paglilingkod po sa Kanya magmamahal na ang lahat ng masamang gawain na yan, lahat po ng may iba't ibang mga bisyo, inalis ng ating mahalapan at ako po'y lubusang binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Thank you so much, dear Jesus. Ako rin po ang mahal na noon, meron po akong karamdaman, sakit po sa kidney mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na niresetan po ko ng doktor mamahal na napakarami pong magamot mamahal. Lahat po yan mamahal na mga gamot na pinapabili pong namahal, yan po yung akin pong iniinom mga minamahal at bawat pong pinapayo po ng doktor po sa akin, lahat po yan ay akin pong sinusunod mga minamahal. Subalit, wala pong kagalingan mamahal. Dito lamang po sa ating balgaway ng Jesus Crusade. Dito po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Thank you so much, Sir Jesus. Maraming pong salamat po sa ating pinakamamahal na noon po, na mahal. Ako rin po ay mahilig pong
magalis po ng damit, mag-short po, mga minamahal, praise God, kahit na marami pong tao, hindi po naiiyak, mamahal, subalit dito po sa ating balagawain, mamahal, ako po binihisan ng ating pinakamamahal Pansus ng may kabanalan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal Pansus. Tunay nga po naman ng ating pinakamamahal na napakabuti mga minamahal. Kaya tunay nga po namahal na lalo po sa lahat pong ating mamahal babaguan, hindi po kayo naman nagkamali sa inyo pong pinuntan sapagkat ang ating pinakamamahal Pansus, mga minamahal, na tunay nga na tayo lamang pong namahal, patuloy pong maglingkod sa Kanya na mahal, lalong-lalo na po sa ating palaging pananamban sa Kanyang balagawain, sapagkat ang ating pinagawa, mayroon po siyang pangako po sa atin na mahal, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya lahat po ang kapurihan, pasalamat ay para sa ating pinakamamahal Pansus po lamang. Bilang pasasalamat kami po mag-aalay ng makalang nawitin sa ating pinakamamahal Pansus. Medyo gahol na po tayo sa oras. Kapatid, praise the Lord. Praise the Lord, wag na po. God bless po. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. God bless po, beloved brother Edgar Ocampo. At sa pinagpalang patutungyan, amen. Pasensya na po. At sa susunod na lang po na pagkakataon, kapag tayo nabigyan ng oras po minamahal, tayo po'y mag-alay. Subalit sa mga oras na ito, ay gawal na po tayo sa oras po minamahal, amen. At habang dito na po ng mga minamahal, nagtatapos ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, amen. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang, amen. At habang naghahanda po ating pong mga pinagpalang mga awit, mga minamahal, tayo po'y tumayong lahat, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. I've fallen head over heels in love with Jesus. I've fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. But now I'm found, I'm fallen head over heels in love with Him. I'm fallen head over heels in love with Jesus. I'm fallen head over heels in love with Him. Oh, He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm fallen head over heels in love with Him. I'm fallen head over heels in love with Jesus. I've fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm fallen head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about. I had known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that His love was love I never thought could be. I'm fallen head over heels in love with Jesus. Amen. Hallelujah. I'm fallen head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm fallen head over heels in love with Him. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Tayo lamang po, mga minamahal, ay manatiling nakatayo. Ating pong samahan, mga minamahal, ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
any river we must cross? Should there be any mountain we must climb? Should there be any river we must cross? Should there be any mountain we must climb?
Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. O Diyos, ikaw ay papupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapalit mo. Ang kita dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. Diyos, Diyos, ikaw papupunihan ko. Hindi lamang sa pagpapalit mo. O aking Ama, sinasamba kita dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Maraming salamat po na Panginoon. Pinupuri ka na pinapasalamatan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The only one is to be praised, Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Salamat dahil sa pagpapalit mo. Hallelujah, hallelujah. O aking Ama, sinasamba kita. Praise the Lord, praise the Lord. Dahil ika'y Hallelujah, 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 hallelujah. at dakila. O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw ay papupurihan ka. Hindi lamang dahil sa pagpapalit mo. O aking Ama, sinasamba kita dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. O Diyos, purihin ka. O Diyos, purihin ka. O Diyos. Praise the Lord, praise the Lord. Ay po natin lumalangin mga minamahal. At ipabot sa Diyos ang ating pagpapasalamat. Tayo dumalangin mo, minamahal, para sa ating mga minamahal na kapatid, di pa nakadawa ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sagana ang Diyos kung magpala. Hindi kailanman napapagod ang Diyos magmahal sa bawat isa sa atin. He keeps on loving us. Napunod dumalangin, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Isus.
Maraming salamat, Mahal na Panginoon. Muli binigay mo po sa amin kami sama sa iyong pagpupuri sa iyo. Maraming salamat sa pagdamang banal na presensya. Sa iyong mga minamahal na kapatid, hindi pa nakadama ng banal na presensya, pagpalain mo rin po sila. Sa aming awitin na panghuli, Mahal na Panginoon. Kumilos ka mainam upang kami lahat ay lubos sa pagpalain, Mahal na Panginoon. Sa pantalangin namin ginagamit ng mga baglista, humingi kami kapatawaran. Sa pagkasala siya. Patawarin mo ba sa mga Panginoon? Pagpalain mo kami itong aming samot panalangin sa iyong pangalang Yesus. Amen and amen. Amen and praise the Lord. My Jesus, Savior, Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty. Praise the Lord. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hand, Lord. Forever I love you, forever I stay. Nothing compares to the promise I have in you. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hands, Lord. Forever I love you, forever I stay.
Nothing compares to the promise I have in you. Nothing compares to the promise I have in you. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyag. God bless you, beloved one. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na bumuhos sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Iba preso, oh, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Kailanman. Oh, pasalamatan ang Diyos. Glory, praise ang Diyos. Pagkat siya'y mabuti, tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Glory, praise the Lord. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mga Panginoon at tunay nga po mga minamahal na talagang yan ang kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. At every time we worship Him, ang kanyang pagkilos sa ating pong kalagitnaan, grabe mga minamahal. At sabi nga, gano'ng magkagrabe ang ating pong mga bigat na dinadala mga minamahal. Once we feel the presence of God, ang sabi ng Biblia mga minamahal, siya mismo ang nagbibigay kalutasan sa lahat ng mga problema ng kaniyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At mapunat mga minahal sa kapitulta ng ating beloved preacher. Ako rin po bumabati na sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo po dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin po ginagalang at minimalamang lista. Ito beloved evangelist Walde Estrada Almeda. Lahat po muna ng gising pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Maya lamang po ay talagang makakapakinig na po tayo ng banal na salita ng ating malapay noon. Kaya ihanda na po natin yung ating pong puso at isipan. Higit sa lahat, of course, ang ating gising na diwa. Dapat, mga minamahal, upang ating pong maintindihan ang mensahe ng ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeda. Sa ating pong mga beloved workers, good morning po. Maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Pinangasiwaan po natin pong beloved preacher, Brother Bubuy sa kanyang mananak, at beloved Sister Vines. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. At tayo ko mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at ang ating pong mga handog. At will, no, mga minamahal,
sabi nga, ito ang ating tinatawag na susi ng pagpapala. Amen? Amen? Kasi sa nung ating nalaman ito, mga minamahal, tayo po'y nakalaya, tayo po'y pinagaling, tayo po'y pinagpala ng ating mahal na Panginoon nung tayo nagtapat. Amen? Hindi lang tayo nakinig, kundi ginanap natin ito, mga minamahal, ng buong pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, sa Diyos na nangako, mga minamahal. Kaya naman tayo pong lahat ay pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang sabi dito, mga minamahal, sa aklatang Leviticus 27, ang talata ay 30 hanggang 33. At lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. At kung ang sinuman ay tutubos ng alinmang bahagi ng kanyang ikasampung bahagi, ay idagdag niya roon ang ikalimang bahagi niyaon. At lahat ng ikasampung bahagi sa bagahan o sa kawan, anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon ang ikasampung bahagi. Huwag niyang sisiyasatin kung mabuti o masama, ni huwag niyang papalitan. At kung sa anumay ay palitan niya, ay kapwa magiging banal, hindi matutubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Itong talatang ito, mga minamahal, ito'y pro-eba na even before nung ang mahal na Panginoong Jesus ay siya po ay nagkatawang tao, ay even the time na tayo po, mga minamahal, ay yung ating mga kanino-ninunuan, ginagawa na po yung pagkakaloob na ikasampung bahagi at handog. Amen? Sapagkat ito ay practice, ito ay utos ng mga anak ng Diyos o ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga anak. At yan po, mga minamahal, ay ginaganap ng bawat isa, mga minamahal, according to the blessings that they receive from God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat lahat ng dumarating sa anak ng Diyos, lahat ng pagpapala na dumarating sa atin, yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng aklat ng Ecclesiastes 5:19, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan kumain neon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa. Ito'y kaloob ng Diyos. Kung di din niyo mga minamahal, bawat kayamanan, bawat pagpapala, ang sabi ng Ecclesiastes, ito'y galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? Brother, galing yan sa trabaho ko eh. Galing yan sa aking mga magulang eh. Minana ko yan eh. Galing yan sa aking kaibigan. Binigyan. Tandaan po natin, mga minamahal, paano ka makakapagtrabaho kung ikaw ay may karamdaman? Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, para ikaw ay pagpalain, pinagagaling tayo ng ating mahal na Panginoon. Yung nga, noong dati-rati, mga minamahal, hindi nga tayo makagulapay sa grabing kahirapan eh. Walang trabaho. Amen? Pero nung tayo po'y nagtapat, nung tayo po'y lumapit sa mahal na Panginoon, yung karamdaman mo pinagaling, mga minamahal, and then yung trabaho mismo ang lumapit sa atin bilang patunay na totoo ang Diyos sa kanyang banal na pangako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero parating sinasabi diyan, mga minamahal, sa talatang Ecclesiastes 5:19, na kunin mo lang ang iyong bahagi. Amen. Meaning to say, huwag mong kunin lahat. Amen? Kunin mo lang ang bahagi sapagkat sa bawat pagpapala na dumarating sa atin, may bahagi ang mahal na Panginoon. At iyan ang tinatawag natin ikasampung bahagi at mga handog. Amen? Amen? Kaya sabi ng talata, mga minamahal, sa Leviticus 27:30, lahat ng madaan sa tungkod, lahat ng mga bakahan, maging sakawan, gulayan, manukan yan. Amen? Maging, ang point dito, tingnan nyo, maging sa binhi ng lupain. Pag sinabing binhi ng lupain, ito yung tinatawag natin mga puhunan. Amen? Amen? Oo. Akala natin mga pag binhi ay huwag muna, dahil hindi pa dapat ako magbigay, dahil binhi lang muna yan. Pero sinasabi ng Leviticus 27:30,
basahin po ninyo yung mga minamahal para huwag niyong isipin na ako lang ang nagsabi. Ang sabi ng Leviticus 20, ang lahat ng kasabong bahagi ng lupain maging sabinhi ng lupain. Ibig sabihin mga minamahal, even those principal, yung principal investment mga minamahal, ang sinasabi diyan, kung para ikaw ay pagpalain, ibigay mo ang ikasampung bahagi at mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan po natin mga minamahal, kapag tayo nagbigay sa mahal na Panginoon, ang mahal na Panginoon kailanman di natin mapapahigitan. Amen? Amen? Totoo po yun mga minamahal. Sapagkat sa bawat ating kaloob, sa ating mahal na Panginoon mga minamahal, ang sabi ng Biblia mga minamahal, ang Diyos ay masigit na nagbibigay. Amen? Sapagkat tandaan nyo magtataka ka, may mga hindi mo inaasahan na darating na mga pagpapala kapag patuloy ka nagbibigay ng iyong yung may kusa ba? Hindi, walang sapilitan. Amen? Ipatotoo ko lang mga minamahal, last Sunday o yun, nag-meeting kami tungkol sa ating anniversary na yung ating pagsasalu-saluan. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Amen. Alam po niyo mga minamahal, talagang sige lang, wala na. Tapos sabi ko mga minamahal, sige, magdagdag. Alam po niyo mga minamahal, hindi namin naasahan mga minamahal. Biglang may hindi ko alam yung last 2021 pa. 2021. Because nung 2021, yung aking rating sa SESB, mga minamahal, outstanding. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tapos yung 2022, nung 2020, outstanding na naman. Alam po niyo mga minamahal, sa amin sa government, kapag nakakuha ka ng outstanding, automatic meron kang increase na step increment. Amen? So hindi namin alam, paano dumating? Magkano ba yan? Sabi ko, mga minamahal. Sabi na mga minamahal, nako, ibabacktrack nila yan. Sabi ko, totoong ang Diyos kapag magbigay, hindi talagang grabe mga minamahal. Amen? Amen? So ang sabi ng mga Biblia, magtiwala ka lang sa Kanya. Amen? Huwag mong bilangan ang Diyos dahil siguradong mapapagod ka sa kabibilang sapagkat grabe magpala ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga ang sabi ng Biblia, mga minamahal dito sa Deuteronomio 28, talata 12 hanggang 13. Sabi niya, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang Kanyang mabuting kayamanan. Oh, grabe ha. At ang sabi niya, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain sa kapanahunan at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay. Ikaw ay magpapahiram ng maraming bansa at ikaw ay hindi hihiram. At gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot. Ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasailalim kung iyong didinggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking inutos sa iyo sa araw nito, na iyong sundin at gawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, di ba, sabi ng tao, ang buhay ay parang gulong. Kung minsan nasa ibabaw, kung minsan nasa ilalim. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, ang taong nagtitiwala sa mahal na Panginoon, mapagbigay ng Kristiyano, hindi ka mapapasa ilalim, parati kang nasa ibabaw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa Kristiyano matapat, mga minamahal, sa Kristiyano matapat, wala yung gawat. Amen. Wala yung, di nyo mga minamahal, dumaan ng COVID-19, nag-lockdown. Tayo naman, wala tayong mga Kristiyano, wala tayong marami sa kapatiran natin, some of them, nawala ng trabaho. Pero bakit buhay pa tayo hanggang ngayon? Bakit malakas pa tayo hanggang ngayon? Amen? Dahil tapat ang Diyos sa Kanyang pangako. Na kapag tayo po ay nagtatapat, na kapag tayo po mga minamahal na nagtitiwala sa Kanya, wag mong isipin mga minamahal kung ano yung, sabi nga ang Biblia mga minamahal, wag mong isipin kung ano kakainin mo bukas. Bahala na Panginoon, ibigay mo masama na Panginoon, hayaan mo siyang gumanap ng Kanyang kapangyarihan
at makikita mo, hindi tayo magsisisi sa ating pagsaganap na yan. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Kulang na palakpak yan mga minamahal, yung malakas na palakpak. Sabi ng Malakias, Kabanata 3, talata 7, yes muna. Sabi niyan, dalhin mo ang buhay kasampung bahagi, handog sa kamalig. Ibig sabihin mga minamahal, kapag tayo pong mga minamahal ay pinagpala, ito pong ating kasampung bahagi at handog, mga minamahal, dapat nakahanda na ito. Lahat magsabing amen. Everybody shout praise the Lord. Dapat nakahanda na talaga ito. Amen? At marami na tayong mga patotoo mga minamahal, marami tayong narinig mga minamahal, na sa kanilang pagtatapat mga Kristiyano, pagtatapat ng Kristiyano, hindi kailanman sila pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan lang natin mga minamahal, yung labanan, yung kung nakita, basahin natin yung Deuteronomy mga minamahal. Sabi doon mga minamahal, baka ikaw ay yumaman at kalimutan mo ang iyong pangako sa mahal na Panginoon. Amen? Kalimutan mo na ako ang nagpala sa iyo. Isipin mo sa iyong sarili na ikaw dahil sa iyo kaya ka nagtumanggap ng mga pagpapala. Huwag mong kakalimutan yan na ako ang nagpala sa iyo, sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Ang numero 1 kalaban ng Kristiyano pagdating sa pagbibigay ay yung tayo po mga minamahal ay magkakalimutan natin na yung ating palang tinanggap, hindi galing sa atin yon, kundi yun ay galing sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Lahat ng gustong pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia ay kasampung bahagi. Ano yung kasampung bahagi? Kasampung bahagi, tithes, 10%. Amen? So yung kasampung bahagi, for example, mga minamahal, for every 1,000 times 0.1. Ibig sabihin, mga minamahal, that is 100. Pero ang sabi naman ng pastor, yung handog na tinatawag sapagkat magkasama parati yan, di pwedeng magkahiwalay yan. Amen? So, yung tapatan mo ang ating ikasampung bahagi, pinaka-minimum na yung handog. Pero ang sabi diyan, so kayo may 10% plus 10%, that is 20%. So magkasama yan, dadali mo yan sa mahal na Panginoon. Amen? Sa bawat dumating sa iyo, 10 piso man yan, times 0.2. O yun, 2 piso, ibigay mo sa mahal na Panginoon, huwag kang maiya. 10 piso lang dumating sa iyo eh. Amen? Kung ang dumating sa iyo, 100, sige, times 0.2, 20 pesos, ibigay mo yan. Huwag kang maiya. Amen? Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, pag pinagpala ka naman ng 1 milyon, amen, times 0.2, that is 200,000. Huwag mong tignan yung 200,000. Amen? Huwag mong tignan yun. Brother, malaki na itong 200,000. Grabe na yan. Amen? Tignan mo naman yung maiiwan sa iyo. 800,000. Mas malaki yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang magasik ng marami, aani ng marami. Pero kapag gusto mo ng kaunti lang, 10 piso, di 10 piso, 10 piso darating sa iyo. Amen? So if you want more, ang sabi ng Biblia, pagtiwalaan mo ng grabe ang mahal na Panginoon, hindi niya tayo pababayaan. Amen? Lahat ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan, yung ating po yung kasampung bahagi at ang ating po mahandog at ipanalay po ng ating mga kapatid upang ito po ibasa-basa ng ating mga Panginoon, ating brother Romy. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Magising na po tayo. Maya-maya ay makakapaginig tayo ng salita ng ating mga Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo pong ating magkaisang manalangin. Opo, dakilang Diyos, ang aming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot, O Diyos, ang aming walang hanggang pasasalamat sa iyong biyaya at pagpapala sa buhay ng bawat isa na narito. Maraming salamat po, O Diyos, at patuloy na iyong ipinapaunawa sa bawat isa sa amin ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikapuwat handog. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob maging sa iyong mga anak na matatapat, O Diyos, na taglay ang pag-ibig, kagalakan, Panginoong Hesus.
Patuloy na sila, O Diyos, ay yung pagpalain na sa kanilang katapatan, Panginoong Isus. Patuloy na palaguin ang kanilang mga pinagkakakitaan, mga negosyo, O Diyos. Ibalik mo sa kanila ng higit pa sa kanilang inaasahan, Panginoong Isus, at sa mga aming kapatid, O Diyos, na hindi pa nakaunawa, Panginoon, aming dalangin na ito ay maunawaan nila na ang pagbibigay ng ikapo at handog, ito ay susi ng masaganang pagpapala, at sa mga nais magbigay, ngunit walang may pagkaloob sa kadahilanan na sila ay nasa gitna ng pagsubok, ayon sa iyong kagandahang loob at mapagpalang kamay, pagpalain mo sila, O Diyos, upang sa mga susunod na pagkakataon, sila ay makapagkaloob at upang matupad din ang iyong pangako sa kanilang buhay. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus, lubong aming dalangin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Isinapalagpag mga minamahal. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. Bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadalhin natin po minamahal na mga ngaral, ating po beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Palakpakan po natin ang ating malapang Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po ating beloved elders, beloved brother Job and Perev. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin na mahal. Hallelujah. O dakilang mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kami po'y nagpupuri at nagpapasalamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na muli niyo po kami pinagkatipon dito upang kami sama-samang makapagpurit, makapaglingkod sa iyong marilag at banal na pangalan, O Diyos. Nagpapasalamat po kami sa iyong patuloy na pag-iingat sa amin, hallelujah. Sa iyong walang hanggang kahabagan, hallelujah. Sa iyong patuloy na patnubay sa bawat yugto ng banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn song. Sa mga buhay na patotoo ng iyong anak, hallelujah, na iyong patuloy na pinapatnubayan, mahal na Panginoon, hallelujah, na siya nagsisilbing katatagan sa aming pananampalataya, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, hallelujah, sa pag-awitan ng mga choirs, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos. Patunay lamang, O Diyos, na kami hindi mo iniiwan at patuloy kaming inaaliw, mahal na Panginoon, hallelujah.
at sa patuloy na katapatan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, lalo na sa pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong masaganang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. At mahal na Panginoon, kami pinagdadako, O Diyos, na kung saan ito'y pag-aaral ng iyong mga salita, mahal na Panginoon. Ngunit bago po ang lahat, hallelujah, kami po'y humihingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, saan man kami nasumpuan sa aming mga kainahan, hallelujah. Lalo na po ang iyong abang lingkod, mahal na Panginoon, hallelujah. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon, hallelujah. At mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng mga salita, ikaw maglagay sa aking mga labi, mahal na Panginoon, ang aking mga sasambitin, mahal na Panginoon. Wala akong kakayahan, mahal na Panginoon. Iyo kaming kahabagan, maunawaan ang mga bagay na nais mong sabihin sa amin. Patuloy kaming pagpalain. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin na aming beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At aming sinasaway ang lahat ng uri ng gawa ng kaaway, lahat ng uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po ang aking pagbati sa ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor, sa kanilang beloved children. Hallelujah. At ganoon din po ako bumabati po sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Nir. At ganoon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyo manamahal, at maging sa ating mga webcast viewers, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang tayo po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tayo patuloy na pinapatubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po yung mag-aaral ng ating ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang may mga bagay na pumukaw sa inyong abang lingkod na maging sa pinupuntahan mga mahal na paghahayop. Dahil minsan talagang dumarating sa buhay ng isang Kristiyano na dapat tanungin na sa sarili na paano ba talaga pinapahalaga ng isang Kristiyano ang paglilingkod? Ang titulo po ng ating pag-aaral mahal ay ang pagpapahalaga ng pagkatawag. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang minsan kapag ang isang Kristiyano minamahal talagang nung una makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan na talagang nakaramdam ng grabing pagka-first love sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal talagang may mga nangyayari na talagang kahit harangan sila ng itak, talagang grabing pagpipigil minamahal, talagang hindi mapigil, talagang lalong nanggigigil. At meron pa nga isang patutuo na mahal na talagang nung siya ay binabawalan ng kanyang mga magulang at siya pa'y pinagtataga. At tunay na mahal na talagang sa grabing himala ng Diyos, hallelujah, maging yan nilalamayan naman na mahal. Ngunit yan ay binuhay pa rin ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang tunay po na mahal na talagang grabe kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lang minsan manamahal na dapat talaga sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga bagay na dapat na maunawaan ng isang Kristiyano kung gaano ba talaga kahalaga ang pagkatawag sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Kasi minsan nangyayari, lalo na ang isang Kristiyano manamahal ay pinagpala na dumarating yung pagkakataon na madalang na rin dumalo. Minsan kukumustahin mo, kapatid, ba't wala ka nung linggo? Kapatid, busy. Maraming kasing ginagawa. So minsan nagkakaroon na ng mga grabing nagiging hadlang tuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isang napakahirap na bagay na sa ating paglilingkod at malaman natin na talagang sabi nga ng banal na kasulatan,
Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Lahat ng mga bagay daw ay idadagdag sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya't maging sa ating mga minamahal na tayong mga negosyante minamahal, ating pag-aralan mabuti kung maayos ba at ng ating pagkukwenta minamahal. Na kung kailan na tayo pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, doon lalong umiiksi yung ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sabi nga po ng banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Mateo, ang talata po ay Kapitulo 16, versikulo 26. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, Kabanata 16, talata po ay 26. Ito po ang nakasulat. Sapagkat ano ang pakikinabangin ng tao kung makamtan niya ang buong sanglibutan at mawawalan siya ng kanyang buhay? O ano ang ibibigay ng tao na katumbas sa kanyang buhay? Amen. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang purihin ng Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Hallelujah. Tignan natin na mahal na talagang sabi ng banal na kasulatan, ano daw ang makakamtan ng isang tao? Ano daw pakikinabangin ng isang tao na makamtan niya ang buong sanlibutan? Hallelujah. Kung mawala ang kanyang kaligtasan. Hallelujah. Talagang kung titignan natin, papaano kaya yung mangyayari sa ating mga minamahal na kapatid na nandoon naman na mahal na kung kailan pinagpala na mahal. Doon palalo halos umikli yung kanilang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nabigyan na nila na halos ng halaga na yung kanilang paghahanap buhay. Hindi ho masamang maghanap buhay dahil tayo talagang nangangailangan din ng mga bagay na pinansyal. Ngunit ang sabi ng banal na kasulatan, unahin daw natin ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan man mahal at talagang dapat nating hilingin lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon na mga bagay na dapat nating maunawaan. Kung ano ba talaga ang paglilingkod, kung ano ba talaga ang dapat nating gawin para tayo patuloy na pagpalain at talagang magmana ng buhay na walang hanggan. Hallelujah. At ito po ay talagang dapat nating hinihiling sa ating pinakamamahal na Panginoon na dapat maunawaan natin ang mga bagay-bagay. Hallelujah. Lalo na po kung gaano kahalaga ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ito'y sabi naman ng banal na kasulatan, wala namang hindi ibibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kagaya nga lang po ni Haring Solomon na mahal, nung tinanong siya ng ating pinakamamahal na Panginoon na humiling ka ng kahit ano, sabing gano'n ng pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nalugod ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanya dahil ang hiniling niya ay wisdom. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man na mahal sa kanyang kahilingan man na mahal. Hallelujah. Bagamat yung mga bagay na hindi niya hiniling, ito'y ipinagkaloob ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na kung saan sa ating paglilingkod man na mahal talagang dapat nating hilingin yung mga bagay na maka-spiritual na bagay. Hallelujah. Lalo na po yung maalaman kung gaano kahalaga ang mga bagay, kung paano natin pahalaga ng mga bagay na ganito. Hallelujah. Lalo naman na mahal, kung ating kukumpitin sa ating mga minamahal na kapatid na negosyante o na mahal. Sabi ng Biblia, makamtan mo man daw ang buong sanlibutan. Gaano ba kahalaga ang buong sanlibutan? Palagay ko, dahil nakapagnegosyo na rin po ang iyong amanlingkod, kahit anong gawin mong Google ng pagninegosyo, hindi mo matatapatan ng presyo ng buong sanlibutan. Hallelujah. Nandun na mahal talagang ipinapakita lamang ng pinakamamahal na Panginoon na talagang ang paglilingkod ay talagang walang kapantay. Ang paglilingkod ay walang katumbas sa anumang bagay dito sa lupa. Hallelujah. Nandun na mahal na talagang pilit laging sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon na huwag niyong ibigin ang mga material na bagay. Hallelujah. Sabi ng pinakamamahal na Panginoon, laging ilaan daw natin ang mga bagay sa anumang bagay na makalangit. Hallelujah. Upang hindi masayang ang ating paglilingkod. Hallelujah. Sabi nga ng ating beloved honorable pastor, hallelujah, naligo ka na rin lang, nagsabon ka na rin lang, magbanlaw ka na, maghugas ka na, mag-shampoo ka na, para tuloy talagang grabing linisin tayo ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At tunay po minamahal na talagang ito'y magsisilbing grabing pagpapala po sa atin. Hallelujah. Na hindi masasayang minamahal. Kasi hallelujah, kung sabihin man natin, magkaroon ka nga ng maraming kayamanan dito sa mundo, nasa iyo ng malalaking bahay, nasa iyo ng lahat ng magagarang sasakyan, talagang sabihin natin na talagang punong-puno ang bulsa, milyones, hallelujah.
Ngunit sabi nga ng Biblia, sabi pa nga dito, minamahal, sa aklat din ng Mateo, minamahal, hallelujah. Sabi nga ng Biblia, wala daw bato na papatong sa kapwa bato. Na kung saan ang mga bagay na nandito ay magsisilbing kapaguran lang sa atin kung ating uubusin yung ating oras. At lalo't higit hahatian pa natin ng oras yung paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung aagawan pa natin ng oras. Sa totoo lang, magiging walang saysay din naman pagdating ng panahon. Amen, praise the Lord. Kahit ating pong basahin, manamahal, hallelujah, dito po sa aklat ng Mateo, amen, praise the Lord, dito po sa 24, Kapitulo 24, versikulo 2 po. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanata 24, ang talata 2. Datapot siya'y sumagot at sa kanila sinabi, hindi baga ninyo nakikita ang lahat ng mga bagay na ito? Katotohanan sinasabi ko sa inyo, dito'y walang maiiwang isang bato sa ibabaw ng ibang bato na hindi ibabagsak. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tignan natin, manamahal, sabi ng banal na kasulatan, wala daw maiiwang bato na papatong sa kapwa bato, manamahal. Ibig sabihin, ang lahat ng mga bagay na ito'y mapapatag, manamahal. Walang matitira kahit isa. Sabi nga, lahat magbabagsakan, manamahal. Kung ating iisiping mabuti, manamahal, sa ating paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Panginoon, na masyado tayong mag-uukol sa mga bagay na material na bagay. Pinapagod lang natin ang ating mga sarili. Talagang, bagamat sa mga bagay na ating pangangailangan, sabi nga ng banal na kasulatan, basta unahin daw natin ang kalooban ng pinakamamahal ng Panginoon. Sabi ng Biblia, hindi kita pagkukulangin sa lahat ng iyong pangangailangan. Talagang ang lahat ipoprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandyan, manamahal, napatunayan naman natin, manamahal, sa ating paglilingkod. Napakarami po sa atin, manamahal, talagang marami sa ating nang nawalan ng trabaho. Ngunit nandiyan, manamahal, patuloy nagpo-provide ang ating pinakamamahal na Panginoon ng lahat ng kanilang pangangailangan. Hallelujah. Patuloy nagbibigay, hallelujah, nagpapagaling ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang walang hindi ibinibigay sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya't maging sa ating paglilingkod, ito'y walang nasasayang, manamahal. Talagang lahat ng ito'y napupunta sa benepisyo lagi natin, manamahal. Hallelujah. Maging sa ating paglilingkod, manamahal, talagang ito pang napakagalak na grabing matatamasa ng isang Kristiyano, lalo na kapag ang isang Kristiyano ay talagang pinipilit na maglingkod, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon, lalo na sa ating mga minamahal na kapatid na patuloy dumadalo sa araw ng gawain ng pinakamamahal na Panginoon, yung patuloy na humahayo at ginagamit ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kumbaga, ito'y laging nag-iipon ng langis, hallelujah, sa kanyang pang-araw-araw na buhay, hallelujah. Bagamat minsan ating napapansin, manmahal, walang kumakaling na bulsa, walang kumakaling na pera sa kanyang bulsa, ngunit laging umaapaw ang kagalakan, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing kagalakan na hindi mabayaran ng salapi, hallelujah. Nandiyan, minamahal, talagang nag-uumapaw na kagalakan. Ito'y walang katumbas na salapi, minamahal. Minsan, makakasalubong mo dyan, minamahal, sa paghahayo, minamahal, nandiyan talagang may mga lasing, may mga nandiyan na talaga minsan magtatanong, mag-uusig, mga usisa, kung ano na mga sinasabi. Ngunit, minamahal, talagang grabing kagalakan ang iyong mararamdaman, hallelujah. Di mo alam ang init ng araw, hallelujah, maging mga aso, mga lasing na nandiyan na pwedeng mangutya. Ngunit kapag nandiyan, manamahal, ang grabing kagalakan, manamahal, talagang ikaw ay galak na galak sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. Tunay po, manamahal, hallelujah. Atin tiisin po mga bagay na yan sa ating araw-araw na paglilingkod, hallelujah. Dahil yan ay hindi masasayang. Alam naman natin kung gaano ang pamana ng Diyos na nakalaan sa atin. Hallelujah, na tunay po na talagang hindi po ito masusukat ng mga bagay na inilaan sa atin natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang nandiyan ang mga pagpapala na ating mga tahanan na mansyon na inilaan sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Mahirap nga ang iyong buhay dito. Nandiyan naman mahal talagang minsan ang ating mga tahanan ay barong-barong. Minsan nagtitiis ka na lamang maglakad papunta sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Okay lang, hallelujah. Ngunit tingnan naman natin kung ano mamanahin natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang tunay tayo magmamana ng grabing pagpapalang inilaan ng pinakamamahal na Panginoon.
At higit sa lahat, manamahal, talagang magmamana tayo ng buhay na walang hanggan. Hallelujah. Atin pong silipin, manamahal, ang mga bagay na pamana sa atin at ating pinakamamahal na Panginoon ay nilaan po sa atin. Hallelujah. Na nandyan na talagang tayo inilaan sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Dito lamang po sa lupa ng mahal, ang gintong napakaliit talagang pinagnanasahang nakawin, lalo na po ng mga taong masasama. Ng mga taong walang ayon sa kalooban ng Diyos, hallelujah, na hindi lumalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang grabing pag-i-interest, manamahal. Ngunit manamahal doon sa kaharian ng Diyos, talagang grabing mga pagpapalat, grabing mga kamamahaling bato, manamahal. Ating pong silipin ang mga bagay na ito upang minsan tayong muling masilip yung mga bagay na pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin dito sa aklat ng Revelation, ng Apokalipsis, Kapitulo 21, ang talata po ay 18 hanggang 22. Amen. Praise the Lord. Ito pong nakasulat, at ang malaking bahagi ng kuta niya ay jaspe, at ang bayan ay dalisay na ginto, na katulad ng malinis na bubog. Ang mga pinagsasaligan ng kuta ng bayan ay may pamuting sari-saring mahahalagang bato. Ang unang pinagsasaligan ay jaspe, ang ikalawa ay zafiro, ang ikatlo ay Calcedonia, ang ikaapat ay Esmeralda, ang ikalima ay Sardonica, ang ikaanim ay Sardio, ang ikapito ay Crisolito, ang ikawalo ay Berilo, ang ikasyam ay Topasyo, ang ikasampu ay Crisopasyo, ang ikalabing isa ay Jacinto, ang ikalabing dalawa ay Amatista, at ang 12 pintuan ay 12 perlas, at bawat pinto ay isang perlas, at ang lansangan ng bayan ay dalisay na ginto, na gaya ng nanganganinag na bubog, at hindi ako nakakita ng templo doon, sapagkat ang Panginoong Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, at ang kordero ay siyang templo doon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, yan po yung mga bagay na ating mamanahin, manamahal, na ibibigay ng ating Diyos sa ating pagdating ng panahon, manamahal. Kaya kung ating iisipin, manamahal, sa ating paglilingkod, talagang wag na nating ituon masyado yung mga bagay sa mga material na bagay. Hallelujah. Lalo na't nalalaman natin, manamahal, na talagang nalalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kung yung mga apostol nga, manamahal, talagang that was 2,000 years ago pa yun, mahigit 2,000 years na, talagang grabe yung kanilang pagsumikap na makapaglingkod talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, upang magmana ng buhay na walang hanggan. Ngunit gaano pa kaya tayo ngayon, mahal, na nandyan naman, mahal, talagang atin na po nakikita yung mga tanda, hallelujah, nandyan sa paligid natin, mahal, talagang nandyan na nakikita na natin yung mga bagay na sa nalalapit na pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po, mahal, talagang hindi naman nagiging kalugihan ito sa atin, manamahal, maging sa ating paglilingkod, bagamat sabi natin na talagang tayo patuloy na dumadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ngunit patuloy naman tayong pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. May mga iba sa atin, manamahal, talagang 2 taon, mahigit 2 taon, 1 taon na nawalan ng trabaho. Minsan sa una, nahihirapan, manamahal. Hallelujah. Ngunit tignan naman natin sa katagalan ng panahon, nasasanay hanggang sa makita nila mga grabe ng pagpapala, inaabot, hindi na malaman kung saan nanggagaling yung mga pagpapalan, basta inaabot na lang talagang ang ating mahal na Panginoon ay talaga patuloy na nagpo-provide sa atin ng lahat ng pangangailangan. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa mga pagpapalang niya, minamahal. Talagang walang sasapat, minamahal. Kaya ating kung tignan sa mga pagpapalang yan, talagang grabe, manamahal. Anong maitutumbas natin dyan, manamahal? Hindi lang yan, isa lang yan sa mga pagpapala na ibibigyan ng Diyos, lalo na tigit yung mga buhay na walang hanggan na ibibigay sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At hindi lang yan, manamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, ang ating pinakamamahal na Panginoon pa magpapahid mismo ng ating mga luha, manamahal. Kaya't gaano man ang kahirap ang dinanas mo rito, dumanas ka man ng grabing pag-uusig, grabing pangungutya ng iyong kapitbahay, grabing tinitiis mo, minsan naglalakad ka papunta sa gawain, tiisin mo lang yan, kapatid. Dahil darating din ang panahon, matatapos din yan. Ang mahalaga, patuloy kang maglingkod, lumakad, sumulong sa kalooban natin pinakamamahal na Panginoon.
at sabay-sabay tayong magmamana ng buhay na walang hanggan. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ating pong basahin na mahal dito po sa aklat po ng Apokalipsis. Amen, praise the Lord. Dito po sa Apokalipsis 21:4. Amen, praise the Lord. Amen, praise 21:4. Amen, praise the Lord. Apokalipsis, kabanata po ay 21, talata po ay 4. Ito po ang nakasulat. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati, o ng pananambitan man, o ng hirap pa man. Ang mga bagay ng una ay naparam na. Amen. Amen, praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tunay po yan po ang grabing benepisyo na mahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoon mismo magpapahid ng ating mga luha. Talagang tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi masayang yung ating ginawang paglilingkod, ating pagtitiis na mahal. Talagang tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo po minsan po tumayo na mahal at tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tahanang inilaan ng aking Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan pa man. Wala nang karamdaman o kapihatian, ang kagalakan at kapayapaan ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa akin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin sa mukha. Mga luhay kanyang papahiran kahit sino ka man. Gabi't araw ay lumipas na, tanging Diyos ng liwanag. Hindi nasasapi, gulo ng pinangangambahan. Ang lansang ay ginto, tubig ay parang kristal. Mansyon at tahanan
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luhay Kanyang papahiran kahit sino ka man. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luhay Kanyang papahiran. Mga luhay Kanyang papahiran. Mga luhay Kanyang papahiran kahit sino ka man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunay pa mahal na sa ating mga buhay, talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya ang patuloy na pumapatnubay sa atin, hallelujah. Kaya't patuloy tayong magsumamo sa ating Diyos, hallelujah. Na patuloy tayong bigyan, hallelujah, ng pangunawa, hallelujah. Kung gaano kahalaga ang paglilingkod sa ating Diyos, hallelujah. Upang ating, hallelujah, mai-priority siya sa lahat ng bagay na ating ginagawa, hallelujah. Lalo na sa pang-araw-araw na bili natin, beloved Honorable Pastor Wilson Almeida, na laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang tayo makapag-ipon ng langis, hallelujah, na ating kakailanganin sa kanyang pagbabalik, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y dumalangin, Panginoon na mahal, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala po namin, Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, patuloy kami nagsusumamo sa iyo, Diyos. Mahal na Panginoon, kahabagan mo kami, mahal na Panginoon, sa aming paglilingkod sa iyo. Tulungan niyo po kami na magkaroon lagi ng kalakasan, maging sa pangunawa at kagalakan ng paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Hindi namin ito magagawa kung ikay wala sa amin. Hallelujah. Kahit patuloy namin hinihiling ito, mahal na Panginoon, na iyukit mo lagi sa aming puso. Sa unang dalangin namin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tayo dumalangin para sa pangailangan nating iglesia. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan ni Jesus. Hallelujah. Aming sinasamot na langin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang mga beloved Pastor, Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Taglay nilang kalakasan at haba ng buhay, mahal na Panginoon. Ganon din sa kanyang mga buo. Lahat ng kanyang mga anak, mahal na Panginoon, na patuloy pagpalain, bigyan ng kalakasan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Upang mapangasiwaan ang lawak ng gawain sa loob at labas ng bansa, mahal na Panginoon. Ganon din sa iyong mga manggagawa, mahal na Panginoon, na aming kapiling dito sa Lako ng San Carlos, mahal na Panginoon. Patuloy silang bigyan ng kalakasan, mahal na Panginoon. At patuloy pagpalain, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin namin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin mo na mahal. Hallelujah. Para po sa ating mga pangangailangan. Hallelujah. Hallelujah. Sa ating mga karamdaman mo na mahal. Hallelujah. Pag meron tayong mga karamdaman, ipatong natin ang ating ulo, ating kanang kamay sa ating ulo at sa kaliwa kung saan ang ating mga karamdaman na mahal. Hallelujah. Isipin natin ating beloved Honorable Pastor nagpatong ng kamay, hallelujah. At tayo manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa may mga problema, itaas, dalawang kamay, hallelujah.
Manalangin po tayo, mahal. Mapagpala po namin mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa iyong sinabi, mahal na Panginoon, na patuloy kami magtiwala at manampalataya at sa iyong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Pang Jesus, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, mga TB, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus, mga uri ng gawa ng kaaway, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, problema, hallelujah. Cast out, cast out, cast out, be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. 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 Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At, tayo po itatalon ng 3 beses, manamahal. Hallelujah. At sigaw ng 3 beses, gaya po ng dating ginagawa po natin. Isipin natin ano naman yung hiniling natin sa ating pinakamamahal na Panginoon na ito po'y ating natanggap na po, manamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kumalang 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Tunay po tayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At maging sa sunod na bahagi natin ba na nagawain ng ating paglalahad ng mga mahalagang announcement at ating pong tinatawagan po ang ating beloved elder po, ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Amen, praise the Lord.